Magandang umaga po. Araw ng Biyernes, ika-29 ng Mayo. Pag-usapan po natin mga kaganapan tungkol sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingaw. At ako naman po si Maricel Harili. Live na tayo sa 1PH Signal Channel 1 at napapakinggan sa Radyo 5, 92.3 News FM. Live streaming na rin kami sa news5.com.ph pati sa Facebook pages at YouTube channels ng 1PH at Radyo 5. Simulan po natin sa anunsyo ni Pangulong Duterte kagabi na isasailalim na po sa General Community Quarantine ang National Capital Region dahil po sa COVID-19 pandemic. Bukod sa Metro Manila, kasama rin sa GCQ ang Region 2, Cagayan Valley, Region 3, Central Luzon. Isasailalim din sa GCQ ang Region 4A o yung Calabarzon, maging ang Pangasinan, habang extended ng GCQ sa Davao City. Ang nalalabing bahagi naman ng bansa ay ilalagay sa modified GCQ. Idiniin naman ng Pangulo ang malaki pa ring banta ng hawaan sa virus, kaya utos niya ituloy ang pagsusuot ng mask. Naniniwala naman ng Pangulo na isa ang China sa mga bansang maaaring mauna sa paggawa ng vaccine laban sa COVID-19. Everybody has a God. Just pray that the vaccine, ang target nila is September. September, I think China will be able to distribute, if I'm not mistaken, and the other countries are catching up. Everybody is at it. So they are really trying their very best. Kaya lang, itong China, hindi ito hambog. Wala itong ere, but they they work. And I'm very sure that they will be the first one of the countries that would be able to come up with the vaccine. At kaugnay po niyan, makakausap po natin si Defense Secretary Delphine Lorenzana, isa sa mga hepe, chairperson ng National Task Force on Emerging Infectious Diseases. Good morning, Secretary Lorenzana. Good morning, Ed. Good morning, Masi. Good Yes, morning, sir. sir. Thank you po very much for joining us. We hope we just made your morning. Sir, maraming excited dun sa Monday at pero maraming tanong matapos ng anunsyo ng Pangulo kagabi. So baka maaari po niyong bigyan ng linaw. Una-una po, siyempre excited ang lahat na mag-GCQ na. Pero kayo po ba, ang gobyerno po ba ay kumpiyansa na ready na tayo mag-GCQ unang-una? Yes, ito sa Metro Manila kasi matagal na masyado yung lockdown dito. At saka yung mga tao naman ay mukhang alam man nilang gagawin. Kahit na mag-GCQ tayo, parang na-ingrain na sa kanila yung mga habit to prevent the spread of COVID. Yung paggagamit ng face mask, yung social distancing, at saka yung sanitation. So kami ay kumpiyansa. Hindi na lalaki yung kaso ngayon from June 1. Yung nangyari kahapon na umakyat ng 530 yata, ang sabi ng mga dalubhasa ay ito yung hindi naman yan yung isang araw lang. Ito yung naipon. Yung mga naipon lang na hindi na process ng DOH, yung mga data na going back mga 3 days. So, ibig sabihin, kung nailagay yon na hindi naman umaakyat yung kaso agad. So, yeah, naniniwala kami. At saka, hindi pa naman Como GCQ na, pwede nang lumabas lahat ng tao. Okay, buti po malinaw. So, essentials pa rin. At saka yung mga trabahante, pwede nang pumasok, siguro skeletal or bahala na yung mga kumpanya na mag-determine kung ano yung minimum tao nila na pwede silang mag-function, mag-operate ng tama lang para naman hindi sila mag-ahol sa tao. Yes, sir. So, Pero, sir, binibigay... inasahan kasi, sir, ng marami, actually, fear ng marami, baka magdagsa ng tao sa Lunes. Yes. Sa panig po ng gobyerno, ano po yung patakaran sa mga checkpoints? May checkpoint pa ba? At anong patakaran? Sinong pwedeng palabasin? Meron pang checkpoint. Yun na nga ang medyo hindi naman siguro
grabe ito. Pero kung lang ito, isang concern lang ng mga nagmamandang checkpoint at baka magbuhusan dyan, Oo. matatagalan yung pag-process, ano? So, pag-usap ni Presidente kahapon, yung wala namang ngayong gagawin importante sa labas, stay home muna tayo. Hintayin natin yung maba ulit ng modified GCQ para unti-unti kasi yung ating gagawin na lulusin ng ECQ para yung mga tao kasi kailangan masanay sila na ito na yung new normal, na hindi natin mabalikan yung dati unless na sabi nga ni Presidente magkaroon ng vaccine para may protection ng lahat. Sir, kaunting paglilinaw lang po doon sa naging deklarasyon ni President Duterte last night. He mentioned that yung GCQ o NCR will be under GCQ starting June 1. Pero hanggang kailan po yung effectivity nitong mga category ng quarantine? Ng GCQ, bago bumaba ulit sa modified? Yes. Depende. Depende. Siguro binibigyan namin yun ng 2 weeks. 2 pero weeks, pwedeng umigsi yan kung makita natin na mag-improve talaga. Okay. So for now, sir, for 2 weeks, so can we assume na hanggang June 15 yung effectivity? Yeah. That's already target, June 15. June 15. Pero sir, hindi ibig sabihin na under GCQ na yung NCR, hindi ibig sabihin na hindi na siya pwedeng ibalik sa ECQ. Pwede pa rin yun. Tama yun. Kasi pwedeng ibalik sa ECQ kung biglang mag-spike yung ating mga new cases. Kaya nga nanawagan kami sa mga mamamayan na kung pwede lang, sundin natin yung mga health protocols natin para maiwasan natin yung transmission. Sir, I don't know kung legit yung lumabas na IATF Reso number 40 yesterday kasi walang nagko-confirm kung totoo yun walang nagko-confirm from IATF. So just to be clear lang po, ano po yung mangyayari sa mga areas like Cebu and Mandawi City? Kasi etong Cebu and Mandawi yung nilagay natin under enhanced community quarantine nitong nakaraang period pero hindi po nabanggit ni Presidente last night. So what will happen to these areas, sir? Mayroong 4 at 3 lugar dyan na hindi niya binanggit kagabi. Dahil ngayong hapon, i-review namin mayroong meeting IETF ngayon. Kasi initially, GCQ pa rin sila. Opo. GCQ pa rin. Pero maraming request yung mga LGUs, yung mga mayors, saka governors, na kung pwede, kasi nga, katulad ng Iloilo, Opo. yung buong Region 6 i-modify GCQ na, samantalang yung Iloilo City, GCQ pa rin. So, nakikiusap yung mayor ng city dahil kukunti naman daw ng kaso nila kung pwede na silang isabay na modified GCQ with the whole region. So, yun ang aming discussion na namin at they will make the necessary recommendation at the end of the day kung sila ay masasali na sa modified GCQ. Opo. So 3 lugar ito, sir. Tama ba? Cebu, Mandawi, and Iloilo. Cebu. Yeah, Opo. Cebu, Mandawi, sa Iloilo. So, pero sir, merong specific period na naka-allot for the local officials kung kailan sila pwedeng umapela sa IATF? Wala naman. Kasi siguro hindi pa nga lumalabas yung resolution na yun. Meron nang nag-click. Yun nga, sir. Siguro nakita nila yung kanilang lugar na So naggumawa sila ng appeal. Mabuti naman siguro at na-leak yun dahil hindi pa naman final yung kasi dahil kaya na-leak dahil meron pa So in a way, nakabuti rin yun para yung mga lugar na nag-forsige din, trying their best na maayos yung nila, yung kanilang lugar against COVID, yung makapag-gawa ng apila kung anong gusto nila sa lugar nila. Ay, sir, sorry, how about yung Baguio City? Hindi rin kasi siya nabanggit last night. Yun din. Kasama din yun sa mga pag-uusapan namin Kasi ganun din ang nangyayari sa Baguio. Yung buong Benguet, modified GCQ na. Tapos yung Baguio, nailagay pa rin siya sa GCQ.
sabi ko nga doon sa grupo nung isang araw, yung Baguio kasi parang party na yan ng Benguet wala namang pupuntahan yung mga taga Benguet, kundi party lang Bakit nga ba nakabukod yun lagi? Kaya nga, mabuti sana kung nakabukod na siyang isla, pwede. Pero kasama sila yung mga taga Benguet, taga Baguio rin yun So siguro magbabago yun ngayon kasi mamayang hapon. Siguro bago matapos yung buwan, siguro 30, 31, o bukas, kahit yung gabi, baka may alabas na namin yung resolution. Sir, Yung final. Sir, may isa pang nabanggit kagabi pero medyo kailangan ng linaw. Yung mass transportation system po pagdating ng Monday, ano po ba ang available, ano hindi sa Monday? Yun nga pinag-usapan namin ni Secretary Tugadi kahapon dahil mayroon gagawin niyang parang dry run bukas or linggo, yung gagawin niyang bus rapid transit dyan sa EDSA. Uy, nasa left Yung lane. sinabi niya kagabi, kung hindi niyo na kita masyado, yung bus lane, hindi nasa labas, kung hindi Nasa dito sa kaliwa. loob. Nasa tabi ng Sa MRT loob na. sa kaliwa na, nasa inner lane na siya, nasa inner lane. Binigyan sila ng 2 lane doon na dedicate sa kanila. Tapos, yun ang gagawin. Ang tanong ko nga sa kanya, paano makakapunta sa EDSA yung mga nasa ibang lugar? Actually po, ang tanong marami Paano tao nga yun. yun, sir? Sabi niya, authorized din daw yung mga buses sa ibang lugar na pumunta doon, pero susundin nila yung social distancing. So it will be a work in progress. Siguro within the week, next week, maayos na ng DOTR yung kanilang procedures dyan. Pero maganda yung gagawin nila sa EDSA para wala nang gitgitan yung mga bus sa tabi, agawan ng pasahero. So hopefully mawawala na yung traffic masyado sa EDSA dahil dito. Sir, so bali pilot testing this weekend para dito sa bagong bus lane sa kaliwa. Magdadry run daw siya. Dry run. Yung Hoping for Monday implementation po. Pero Pero paano yun, sir? Monday, Opo. pwede na. Paano yun, sir? Tatawid yung tao sa EDSA using the MRT stations para pumunta doon sa kabila? Hindi. Magkakaroon ng bus stop dyan, ng pedestrian stop sa pagpasok doon sa antayan ng bus. Sige, sa loob. Kwan lang ito, sabi ni Secretary Tugadi, kwan lang ito, yung interim, dahil gagawa siya ng walkway sa taas, papunta doon sa gitna para hindi maabala naman yung traffic dito sa labas. Yes, sir. Sir, pasensya na po para lang malinaw dun sa mga nanonood sa atin ngayon. Kasi dati nasa kanan yung mga sumasakay ng bus Ngayon nasa kaliwa na siya sa tabi ng MRT. Kung sasakay ka ng bus, paano ka ulit pupunta dun sa kabila? Ikaw ay tatawid ka pa rin doon sa harapan ng nasa labas na lane. Ha? Pero sir, di ba? paano tatawid ka po? sa tabi. Magkakaroon ng stop. Magkakaroon ng mga pedestrian stop. Titigil yung traffic para traffic sa tao. mismo. So parang pedestrian walk na temporary. Pedestrian walk. Oo. Pero ang sabi niya, lang yan, temporary lang dahil matagalan niya ang program. Gagawa talaga ng walkway para tataas na dadaan yung mga tao papunta doon sa antayan. No, kung ganun sir, you have to identify early on kung saan po yung mga bus stops kasi kung hindi, kahit saan tatawiran yan. Ngayong weekend may na yan, may identify na nila. Ginagawa na nila ngayon yan. Naku, medyo makulay yung mga natin. Oo Yeah, nga. medyo masalimot muna siguro to. Pag nasanay na tayo dito at nagawa na nila lahat yung mga tawag kasi na mayroong main road, mayroong mga yung hub and spoke yun Mayroong hub, yan, yung EDSA, tapos yung mga spoke yun, yung maliliit na mga naghahatid ng mga tao sa EDSA. Pagka naayos yun, I think mas magandang traffic system ito. Okay, para pumalino sa viewers, magkakaroon ng mga parang designated pedestrian lanes temporarily along EDSA para kayo tumawid doon sa kaliwang bahagi ng EDSA sa may tabi ng MRT. Yeah. Yun na kasi ang Nandun yung antayan, Okay. merong shade doon para antayan.
Bantayan. Hindi ho ba delikado yan? Kasi EDSA yan eh. Oo Biglang nga. may tumatawid Hindi sa naman, EDSA. kasi kung mayroong stop naman talagang titigil naman yung bus eh. Yes, sir. But I would imagine na ang dami yung taong ilalagay dyan. Well, PNP at least Bantay, and oo. MMDA para magta-traffic I dyan. know. Tingnan natin kung anong mangyari sa driver ni Secretary Tugadi bukas o sa linggo. Naku. Sir, tapos ano po, paano yung jeep tsaka yung mga taxi, TNBS, and so on and on? Kasi lahat yan, iniintay ng mga tao. Yung jeep, sabi ni Secretary Tugadi kagabi, mukhang hindi pa papayagan dahil nga mano yung social distancing, paano i-implement yung social distancing. Tabi-tabi. Sistema. Kaya nga sabi niya, sa yung long-term program niya, talagang mapapalitan yung lumang jeep ng yung tinatawag nilang makabagong bagong parang jeep Egypt. na yung Egypt niya. Tingnan ko lang kung tingnan natin kung anong mangyayari. Kasi sabi niya, pwede naman silang mag-crowd. Saka yung ano pa yung mga sinasabi niya kahapon. Pero sir, ilang tao lang ang may pera mag-grab, ha? Mas mahal yun, sir. Kaya nga Kesa jeep. Mas mahal pa sa taxi yun. Oo. So, sabi ko nga sa kanya, dapat yung mass transit talagang affordable ng mga tao dahil kaya nga tinawag na mass transit para Yes. sa masa. Para sa masa. So, ibig sabihin, sir, in a way, pinakinggan din ng IATF yung recommendation ng Metro Manila Council not to allow the jeep dito sa NCR muna. Pero yung bus, diretso. Pwede na yung bus. Opo. Pwede yung bus. Pero, sir, how about dun sa mga MGCQ areas? This is something new kasi, pero majority ng mga areas natin all over the country, magiging under modified GCQ na siya by Monday. So, ano yung senaryo na dapat nating i-expect doon sa MGCQ? Hindi ko masyadong matandaan yung kanyan. Siguro, dahil na lang natin mamaya yung final ng guidelines, ng resolution para makita natin. Hindi ko masyadong alam. Kunti lang naman na pagbabago ng GCQ sa MGCQ. Pero mas maluwag yung MGCQ. Kasi iniisip ko, sir, kung halimbawa sa GCQ, ibig sabihin yung mga employees ng mga companies up to 75% na yung pwedeng magtrabaho. Tama po ba? Yes. So, baka doon sa MGCQ, baka mas marami na, baka almost 100% na yan. Ayun, 100%. Di mas ano pala sa kanila. Almost na. Mas Basta malapit na yung sabi nga namin sa ATF, malapit na yung sa new normal. Parang yun yung new normal na gagawin natin. Parang dry run lang yon sa new normal na ipapatupad natin sa mga tao. Sir, do we have an estimate as to how many yung inaasahan natin na mga crowd o mga tao na possible na lumabas by Monday once na nalagay na tayo sa GCQ? Kasi iniisip ko, paano makakapaglakad pa ba tayo sa kalye ng may social distancing? Yan na natin, hindi ko alam kasi hindi ko alam kung ilan ang lalabas yan. Hindi ko rin ma-estimate. Sir, paano nga pala yung Grab, mga TNVS, Grab, tsaka yung mga taxi, tuloy na ba sa Monday o Tuloy na siya. In fact, hanggang ngayon nga, tuloy gumagana na rin sila. Yung mga TNVS, yung mga Grab? Yung Grab, meron na naghatid ng Grab sa mga pagkain, naghatid na dito sa... delivery. Sorry, Grab food yun, sir. Kasi yung Grab na tao ang hinatid. Yung kotse, sir. Iba pa yung Grab na delivery. Opo, iba pa po yun, sir. Parang taxi yung sa Sir, parang Jollibee yung isip nyo eh. Grab na delivery, motor lang pala yun. Opo, motor, sir. I think papayagan na sila. Papayagan na yung Grab at saka taxi Sa Monday. Pero po kailangan nata cashless eh. So yung mga taxi na wala pang cashless system nakabinbin. Hindi ko alam kung gaano kabilis nila maipatupad yung cashless payment. Well, yung kasi narinig namin, sir. Pero nga, sir, just to be clear, sir, come Monday, required na ho ba yung cashless system dun sa Grab at sa taxis? Mukhang hindi pa kasi inaayos pa yung infrastructure niyan. Kunti lang yung mayroon pa. So, paano naman yung mga wala? Hindi sila makapagkalang buhay. I think, karamihan, pa naman cash pa rin eh. Hindi na pwedeng pasa load. Oo.
Sir, Nasa load. opo. Yes, Ito pala, yes, usual concern, lalo na ni Bok. Oo, ano naman? Ano mangyayari sa mga barbershop? Akala ko liquor ba Hindi. tatanong mo eh? Hindi, barbershop at salon kasi mukhang pinag-uusapan, pabago-bago kasi yung guidelines Yeah. tungkol doon. Allowed na ba sila na magbukas by Monday? Malaking discussion yan noong nakaraang linggo, Mase. Opo. Kasi marami talagang gusto nang pumunta sa barber. Oo humahaba yung mga barbershop, buhok nila eh. Oo. Mabuti na lang ako eh. Ako lang gugupit sa sarili ko. Ayun lang. Ayun lang. Lamang ako dyan. Oo. So, Sir, yes, siguro mamaya, lalabas na yung final na yan para maumpisahan naman yung noong isang araw nga, naglibot na si Secretary Galvez at tinignan niya yung mga preparation ng mga beauty parlors saka yung barbers niya kung ano yung health procedures para Protocols. hindi makapag-transmit. I think okay na, sabi niya maganda na yung nakita niya. Sasama na namin sa discussion ngayong gabi, ngayong hapon. At I'm sure ngayong gabi yan malalabas na yung final resolution. Final na version ng resolution ng 40. Hindi ito yung lumabas na una, lang yun. Oo nga joke lang pala yun. Hindi naman joke. Yung may katotohanan naman, pero hindi pa Opo. final. Okay. Sir, yung mga kainan po ba, papayagan na yung dine-in na may social distancing or Ayun, isa delivery take-out pa rin? Oo. Delivery take-out pa rin initially. Tapos kung mailagay nila yung katulad na nakikita natin sa Hong Kong na mayroong mga divider yung mga taong kumakain sa table, baka pwede na yun. Pero siguro darating pa tayo dyan mga next week siguro, the week Okay. after next, may lagay na yung mga infrastructure. Okay, so sa Monday, wala pa rin dine-in ng mga kainan. Ano pa rin, delivery take-out pa rin? Wala pa rin. Take-out pa rin. Sir, paano yung religious gatherings? Meron na po bang final decision? Yun din. Kasi nakipag-meeting na nga yung mga religious leaders sa Malacanang noong, I think, noong Tuesday. At napag-usapan na nila, marami na silang mga mungkahi doon kung paano nila may patupad yung mga sanitation na natin, health protocols natin. Kasama din yan sa ating kami pag-uusapan mamayang hapon. And we will come up with the concrete recommendation this afternoon, tonight. So sir, by tonight, meron na po tayong final resolution. Sir, anong oras ba yung meeting niyo, sir? Mag-umpisa kami ng alas 2. Normally natapos kami ng mga alas 7. Mahaba-haba. Pero hindi nakasama dito sa meeting, sir, si President. IATF na Hindi lang po. hindi siya kasama diyan. Yung kasama siya yung mga meeting naming maliliit, yung 6 lang kaming cabinet. Opo. Saka si presidente. Doon lang sa Malacanang yon, maliit lang na grupo yon. Itong IATF, marami ito kasi Zoom na to eh. Zoom meeting ito eh. Okay. So sir, sa Monday, bale, yung mga pwede, para lang malinaw again sa mga viewers natin, yung mga pwedeng lumabas po, kumbaga sino hong haharangan sa mga checkpoint? Alright. Sinong mga pwede lumabas, sinong hindi? Para lang clear sa mga tao kasi mamaya magdadagsaan yun. Yung mga, alam naman natin kung sino yung magtatrabaho, may pupunta sa trabaho, yun ang makakalusot. Saka yung may mga passes na galing sa mga barangay, Yung mga quarantine. hindi kaya quarantine pass, saka yung galing sa dito sa IATF, hindi kaya galing sa COVID shield ng PNP, yun lang ang pwede. Yung hindi, yung iba ako na po ang mamasyal sa mga party at magtakat na walang matutubuan. So trabaho lang. Trabaho lang muna. Essential pa muna. Essential pa rin yung mga. Pero ang sabi nga, yung mga pwede naman kayo lumabas sa mga bakuran ninyo, maglakad-lakad kayo sa Jogging. paligid, pero maintain lang ang social distancing. Yes, sir. Saka nakamask. Yes, sir. Well, I ask about yung trabaho kasi if I remember right, yung GCQ hindi lang siya essential pero may percentage din ng mga mga pabrika and so on down the line hindi lang mga medical So in that case po yung mga may trabaho na na hindi naman leisure kumbaga maaari na lumabas. Oo. Pwede 'yun. Oo. Pinag-usapan pa rin namin pala yung mga sports. Ay, oo. Hindi pa pwede yung mga contact sports, mga basketball, at saka yung ano pa dyan. Of course, hindi pa pwede ang boxing. O ano pa. Ang
maaaring ma-authorize dito yung golf kasi talagang hindi Mag-isa naman lang. pagkakadikit-dikit yan eh. Saka tennis siguro, tennis, Aha. at badminton, pero single-singles na lang, hindi na magdo-double para sa magkamangkaan. Sir, total, nabanggit niyo na yung golf. Kumusta po yung liquor ban? Ano Mukhang okay na yung liquor ban, pero hindi na pwede uminom. Pwede na magbenta ng liquor, kaya lang hindi pwede uminom sa public places, Opo, sa bahay lang. opo. Yung mga bar lalo, hindi pa pwede. Yan. Oo. Okay. Sige sir, any reminder po dun sa ating Oo. mga kababayan? Baka May meron mensahe po ho kayo. kayong gustong sabihin. Paalala, banta, Paalala, o ano. banta. Minsan kailangan O ganun. baka kailangan ng ano. Mga kababayan, na ito, ulit natin sinasabi ni Presidente, tuwing lalabas siya sa TV, kausapin kayo, na hindi nandyan pa rin yung COVID virus. Kaya tayo ay mag-ingat, sundin natin yung mga health protocols, suot kayo ng mask pag lumalabas kayo ng bahay, maintain nyo yung social distancing, at palaging mag-sanitize ng kamay o maghugas ng kamay. Yun lang po. Ay sir, sorry ha, last na lang, may pahabol pala ako. May nabanggit ka hapon si Presidente na vaccine daw by September ano yun? from China. That's 3 ano months yun, from sir? Baka may detalye kayo. For distribution na raw. Oh. Siguro, dahil talagang ngayon, there is a race. Nag-uunahan kasi itong mga developed countries na mag-develop ng vaccine. Kasi kung sino makauna dyan, ay napakalaking kita nila yan. Malaki talaga ang revenue na makukuha nila kung sila makauna. So, everybody's up. Yung China is one. Maybe they will be the first. Maybe not. Pero yung nga, siguro merong information sa Presidente na sila ay on the brink of developing a vaccine. Pero kasi sabi ng Pangulo, baka distribution na sa Setyembre. So pag distribution sa mabuti. Setyembre, di parang Welcome na-discover na na. welcome yan. Para pagdating ng Disyembre, normal na tayo, yung talagang normal natin. Ano kayong vaccine yun, sir? Baka may detail kayo. Wala pa kami Wala pa. details. Okay. Sir, maraming salamat po. Thank you for joining us. You made our morning. Thank you, sir. Thank you po. Defense Secretary Delphine Lorenzana, also the chairman ng National Task Force on Emerging Nako. Diseases. Oo, kaya lang iniisip nga natin, Dami natin nakuha sa kanya. Oo, pero ang daming nabigay na details ni Secretary Lorenzana. Ang Nakakagulat lang dami yung niyang iba, parang nasagot. tatawid ng EDSA yung mga tao wala. Oo nga, hindi ko pa na-experience yun, pero ngayon may experience Hindi, na. nabutan ko pa yun. Dati may mga... Tumatawid sa EDSA. Oo naman. Dati naman may may stoplight dating EDSA. Oo, na pwede kang tumawid. Hindi, usually kasi dun sa overpass. Kasi ako, takot talaga akong magkaroon ng tumawid. flyover, ano yan, puro intersection. Nabutan din. Oo. Puro intersection dati yan bago magkaroon ng flyover. Flyover, panahon lang ni Korean eh. Ako kasi talaga umu-overpass ako kasi natatakot ako na na tumawid. Actually, kahit sa saang kalsada. Hindi naman talaga Yung dapat masyadong- mag-overpass ka. Although minsan ngayon, hanggang Overpass. ngayon, minsan meron pa rin mga tumatakbo sa EDSA para tumawid. Oo nga. Kahit may mga nilagay na dati yung sa MMDA, Oo, bawal tumawid. Minsan sa ilalim ng nakabangatay. overpass, may tumatakbo sa EDSA. May overpass naman Pero kasi mataas daw, gano'n. Oo. mainit. Meron talagang mataas naman kasi, matetest yung endurance mo. Parang hindi na consider yung hirap ng pagpanik. Pero iniisip ko niyan, Bok, on Monday, pag nagbalikan, 50% of the employees papasok per company. Yung ba yung percentage? 50% pag GCQ? 50% pag GCQ Unless baguhin nila mamaya kasi meron silang meeting with IATF. Pero ganun. Ay, 75% pala. Sorry. 50% ata ngayon 50% is from MECQ. 75% kapag GCQ. Ito mga mas industries, madadagdagan. factories Yes. na hindi leisure related. Yes. Pero hindi lang siya essential, di ba? If I remember right kasi mga pabrika pwedeng 50% na kahit hindi siya essential Meron na rin nilabas na list ng industries yung IATF para alam nila kung sino-sino yung mga pwedeng magbukas. Pero kasi ang concern ko, sige, kung 75%, medyo marami-rami na rin kasi yung industry na pwedeng magbukas. Paano nga naman babiyahe yung mga yon? Unless magbigay talaga ng shuttle yung mga
companies kasi ni-require naman sila. Kasi kung wala talagang shuttle, Unless lahat sila naka-grab. Sabi nga, Ay, lahat sabi sila nga ng mayaman. Sabi nga ni Secretary Lorenzana, hindi pwedeng hindi pwedeng Oo. mag-grab na yan. Oo. Akala ata niya grab food muna eh. hindi. O, Pero eto, eventually, sabi niya, hindi, masyadong magastos yan for ordinary people, sabi niya. magastos talaga. Kasi it's more expensive than taxis. At saka paano kung minimum wage earner ka Sabi nga tapos niya, mag-grab that's why you ka call it every public day? transport or mass transport because para sa taong bayan talaga yung mass transport na mas mura. At saka ang isa pang concern ko, sige, magbubukas for example yung train. Kasi yung train mukhang okay na siya eh. Hanggang ilan lang yung passengers na pwede nilang 15%. i-accommodate, At di least ba? yung recommendation ng Kung DOTR. 15%. 15%. Para para Not even 50. makapasok dun sa loob. Tapos paano yung social distance? Iniisip ko yung mga halimbawa sa North Avenue Station, di ba pag ordinary days sumaabot yung pila nila ng parang pila ng enrollment 15% para madaling imagine. Sa 200 tao, 30 lang ang pasasakayin. Yun ang 15%. Ayan. Kaya medyo kaunti lang talaga. Anong medyo? Konti lang talaga, Konti lang hindi talaga. medyo. Pero yun pa rin, nakakasak pa rin yung sa EDSA. Kasi nung unang, ang akala ko doon sa mga recommendations sa mga eksperto, gagamitin yung MRT station para tumawid doon sa kabila. Sorry po para lang po malinaw sa inyo. Kung ito po yung EDSA highway, dati ang mga bus dito dumadaan sa gilid Tapos nandito yung MRT. Dati dito yung bus lane, dito yung bus lane. Oo. Sa bagong sistema, ang bus lane nandito Katabi sa ng gitna. MRT. Katabi ng MRT. Yan, dito ang northbound, dito ang southbound, itong MRT. So ililipat yung bus lane na yellow lane, dati dito. Sa kabila. Dito. Oo. Kaya mapapansin po ninyo, kung nagta-traffic ngayon sa nakaraang 2 araw, kasi naglalagay na ng concrete barriers doon sa 2 lanes ng buses sa tabi ng MRT. Kaya nagta-traffic ngayon sa EDSA. Kaya yun yung concern kanina kasi pagbaba ng mga tao sa bus, galing sila dun sa gitna, Oo. sa tabi So, ng MRT. Nung tinanong natin si Secretary Lorenzana, at least as far as Secretary Lorenzana knows, kung itong MRT, ililipat nga yung bus lane dito. So, ang tao nandito sa bangketa, papaano sasakay ng bus, lalagyan daw ng mga stops. May haharang dun sa traffic, yung buong traffic titigil. Sana tumigil yung traffic. Titigil yung traffic para tumuwid yung mga tao. Oo. Doon sa bus lane sa gitna. Para makasakay. Mm. Pero ang mangyayari dyan, Bo, kapag ganun yung ginawa nilang sistema, hindi ka na pwedeng pumara everywhere. Oo, yun Kumbaga, talagang meron kailangan ka may bus ng stop ka. talaga, bus stop. Yung sinasabi nga ni Sek kanina, na Pero, dun ka lang Alam mo naman pipili. Pilipino kahit saan pumapara, O, yun nga eh. Kahit Ay, saan hindi ka naman tumatawid. makakatawid. kahit saan din tumatawid O, yun pa. Sakit sa ulo. O, nako, eto, premature pa raw ang pagsasailalim sa GCQ sa high-risk area sa bansa, kabilang ang Metro Manila, ayon sa researchers mula sa University of the Philippines. Patuloy pa rin daw kasi ang pagtaas ng COVID-19 cases at baka lumobo pa ito dahil sa GCQ. Iginiit nila na dapat palawigin muna ang mass-targeted testing at contact tracing. Kailangan din mag-accredit ng mas maraming COVID testing laboratories para mas mapabilis ang paglalabas ng resulta. Nauna nang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na may sapat na datos na pinagbasihan ng gobyerno sa paglipat sa GCQ. Kasi nga naman kahapon highest number tayo, nasa Oo, 500 500 plus. something. At saka hindi lang kahapon yun bukas, since It's been increasing. Sunday hanggang, Yeah, until it's been yesterday, increasing day by day. oh, grabe, ang taas ng itinaas talaga ng number of COVID cases. Kaya hindi mo rin maaalis kung concern yung ibang mga sector, especially yung mga health experts natin. Kasi kung this past few days, lumobo ng ganun. What more kapag inilagay na tayo sa mas relaxed na quarantine? Kung sabi ng Health Department, it's because naiipon yung mga overseas workers na test results. Yeah, So, but remember, yung test results natin na OFW, yung nakabalik dito, na stranded pa iba, 24,000. Pero once na nakabalik na lahat yun by Sunday, papapasukin na naman nila yung May new batch. yung new batch ng OFW. So, dagdag ng dagdag pa rin yan. So, what will happen to the COVID cases? Also, kung Diba? puro fluctuate, nagro-roller coaster kasi yung numbers per day natin ng infections Kung nag-fluctuate ng ganong ka-radical yung numbers, ano yung basis natin for saying nag-flatten yung curve? Yeah. If isa pa yan. the numbers are not consistent because of yung naiipon nga and so on down the line.
Correct. O ito, bago tayo mag-break, good morning sa ating mga suki na si Noel Romblon, Ilagan at sa Ilagan, Romblon, Serrano at Cabaltera family. Pati kina Caped, Cape ba yan? Baldi at Miro Uy, si Miro. Abala. Si Professor Miro. Greetings sa lahat ng kababayan, abroad na mga overseas workers, mga tripulante. Mag-ingat po kayo at tumutok lang dito sa 1PH para sa pinakuli mga balita. Yan lang po kayo mga kapatid. Magbabalik pa ang special coverage ng 1PH sa COVID-19. Nagbabalik po ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Bok, sabi nga ni Secretary Lorenzana, this weekend, baka daw bukas sisimula sila ng dry run doon sa EDSA. Sa EDSA. So, asahan po ninyo, medyo magulo sa EDSA siguro sa weekend o medyo matraffic dahil magta-try out sila ng kanilang bagong bus lanes. At yung kanilang stop and go pedestrian lane sa EDSA, which will be very interesting to look at. Uy, pero baka maraming excited porque na-relax na yung quarantine dito sa Metro Manila. Pero kahit po na-relax, quarantine pa rin tayo, it still is a quarantine. So, meron pa rin po talaga tayong sinusunod na mga panuntunan. Hindi pa rin pwedeng lumabas lahat. Actually, sa under GCQ, yung mga may edad 21 years old pababa, tsaka yung mga senior citizen, hindi pa rin naman sila ini-encourage na lumabas eh. Ang payo pa rin sa kanila, mag-stay at home pa rin kasi nga, nandyan pa rin naman yung COVID-19. Nakita nyo nga, tumataas pa, di ba? Umabot nga tayo ng more than 15,000 kahapon, na record nga yung highest cases. So, kailangan sumunod pa rin dun sa mga guidelines, kahit na medyo nag-relax. Ang ayaw po natin, maghigpit ulit dahil nagpabaya tayo matapos mag-GCQ. Imaginein mo, tagal-tagal nating nasa Sayang ilalim lang, ng babalik naman tayo ECQ, sa ECQ. di ba? More than 2 months. Tapos sayang naman kung halimbawa magiging pasaway tayo after 2 months, tapos nag-GCQ tayo, ibabalik na naman tayo sa MECQ o sa ECQ. Kasi nandun pa rin yung possibility na ibalik tayo Hindi naman doon tayo hanggang... makakapagpagupit ulit. Sige kayo. Oo naman. Baka magkalikor ba na Si naman? Lorenzana, walang problema sa akin. Sariling kayod pala si... Imagine, kasi parang ganun-ganun lang si Sek, no? Hindi na kanya kailangan magsuklay. Nakakatawa rin Mag-isa kausap, na di ba? siya, I-review natin ang mga patakaran sa GCQ. Okay, you still have social distancing. Kailangan mo pa rin magsuot ng mga face mask. Actually, mga face mask,
ano yan, ha? May mga ordinansa dyan. So, kailangan nyo pa rin isuot yan. Kung hindi, dadamputin kayo at kakasuhan. Yes. Example lang yung nangyari sa Makati. Mga ordinansa yan eh. Okay. So, social distancing, face mask. Wala pa rin dine-in. Delivery services pa rin. Yung mga sektor na maaaring magtrabaho up to 75% if I understand correctly, marami-rami na yan. Pero yung mga leisure industries or Mga gym, bawal. Oo, hindi pa pwede yan. Yung manufacturing, services, gano'n, yan, hanggang 75% na yan. At saka limited pa rin yung Limited pa rin. transportation. Okay. Importante yung transportation kasi tutukod-tukod dyan sa Monday. Transportation po, ang bus magda-dry run sa weekend sa bago nilang sistema na nasa kaliwa ang bus lane. So we would expect siguro by Monday to have a bus system online already. Hindi lang tayo sigurado kung gaano kaayos. Kasi ina-expect ata din nila i-cashless yung bus eh. Oo, pero baka matagalan pa. Oo. Well, matatanong natin mamaya sana sa DOTR kung kailan yung target nila. The idea was ika-cashless lahat eh. Whether it's Oo. bus, jeep, or TNVS and taxis. Cashless. Ibig sabihin, credit card, debit card, o yung mga pay wallet. Mga ganun. May pasaload. Kung kailan, yan yung tanong. Kung kailan natin mangyayari. So yun. Ang bus po, weekend na ito, may dry runs tayo na gagawin. Babaguhin po yung buong sistema ng bus. MRT, may ano ba sa MRT? Wala pang klaro kung paano mangyayari sa MRT. Pero based dun sa original guidelines, kung di nila i-amend, pwede na dapat ang mga tren Up to under 15%. GCQ. Yes. So, tingnan natin. Kasi mukhang sabi ni Secretary Lorenzana kanina, magkakaroon sila ng another meeting for review ng mga guidelines under GCQ. Kabilang nga dun sa i-review nila, yung some areas na merong mga apela, kung dapat ba silang ilagay under GCQ, MGCQ, ECQ, o MECQ. Kabilang yan. Tsaka yun, yung religious gatherings, pag-uusapan kung papayagan na ba yan. Kasi last week nga, nagkaroon na ng meeting yung religious sector doon sa ilang members ng IATF. Sabi naman ng IATF, maganda yung naging proposal ng Catholic Church, mukhang doable kasi very detailed daw yung ibinigay nila na proposal on how to impose yung social distancing doon sa loob ng simbahan. So kasama yan sa agenda nila ngayon, titingnan natin kung maaaprubahan na. Kasi for now, kung susundin natin yung current guidelines, under GCQ, hanggang 10 tao lang yung pwedeng magtipon-tipon sa isang simbahan. lugar. Yeah. Yes. So kung halimbawa merong kailangang activity sa church, hanggang 10 people lang yan, 10 individuals lang. So Ang tingnan hinihingi ng natin. simbahan, instead na limit ng 10, iso-social distancing yung mga nasa simbahan. Yes. So ganun yung nire-request nila kasi mukhang pwede naman daw na alternate yung mga upuan doon, maglalagay sila ng mga mark kung saan lang pwedeng umupo at hindi. Tapos dun sa pagbibigay ng ostya, meron na rin sila yatang pinurpose kung ano yung mangyayaring guidelines. So ilan yan dun sa mga kailangang pag-usapan. And sa sports book, Yeah. Diba? Kapag Walang contact under sports. GCQ, bawal pa rin yung mga contact sports. So yung mga mahihilig mag-basketball, tiis-tiis muna, bawal muna kayong maglaro ng basketball. Kasi ang mga pwede lang yung walang hawakan. Diba? Chess, gano'n. Kung mahirap Video mo- games, gano'n. Hindi Ang kasi galing, ang basketball, nagiging wrestling eh. Sa Contact Pilipinas, sports kasi talaga nagiging wrestling yung Oo basketball. nga eh. Sikuhan Ganun Parang Tsaka minsan may nagiging flying karate. Halo-halo kasi yung nangyayari dun sa basketball natin Okay. So ngayon, ang pwede lang, kagaya na nabanggit kanina ni Secretary Lorenzana, golf, ganyan. Pang mayaman. Golf, Golf, liquor. At saka mga tennis, ganyan. Basta walang contact, pwede yan. Ay, teka, bago malimutan, yung jeep, wala pa ho. Yun, medyo sigurado si Sec Lorenzana doon. Ang jeep, wala pa yun. Kasi tabi-tabi nga naman eh. Tama. Tabi-tabi, wala talagang distancing na posible eh. Ang tricycle, pinapayagan na. Oo. Ang- Basta isa lang sakay. ang sunod na tanong, yung TNBS at mga taxi, sabi ni Sec Lorenzana, pwede na raw. Oo. Yun lang, hindi pa malinaw kung ipipilit nila yung cashless. Ayun. Kasi yung unang recommendation, ika-cashless lamang yan. Walang palitan ng pera. At saka hanggang ilan lang yung passengers na pwede pag TNVS? I think 2 sa likod. 2 sa likod. Tapos walang passenger sa harap.
Pwede siguro. Basta may harang. Basta may harang, haharangan. Basta ang hindi pwede magkatabi kayo eh. Kaya sa likod dalawa lang eh kasi hindi pwede may nasa gitna, hindi pwede may pangatlo. And I suppose the same goes for the front kasi more or less pareho naman yan eh. Na nakaganon kayo eh. Right. Tapos lagyan mo ng harang sa gitna. So yun po. Yung Grab and yung auto, yung ganon-ganon, papayagan na raw sa Monday. Yung terms of payment, di pa sigurado. Yung Grab delivery. Oo, Grab delivery. Good luck sa Lorenzana. Kala ko meron na Grab. Grab na yan. Delivery nga kami. Hindi, sir. Iba yun. Confusing naman. Ano ba, magkap muna tayo? Hindi. Okay, At saka, okay, sige. hindi isa pa sa gusto rin nating malaman, paano yung mangyayari sa mga airport. Nabanggit kasi yan kagabi ni Lilipad na ba? Secretary Tugade na medyo magdadagdag daw sila ng mga gateway for international flights. Parang idadagdag yung Clark, tsaka Cebu. So ito, tingnan natin. Bukod sa by phases, magiging limitado at kalkulado raw ang pagbabalik ng pampublikong sasakyan sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine. Ayon sa Department of Transportation, sa puntong ito makakausap po natin si DOTR Assistant Secretary Bert Swansing. Magandang umaga po Good sa morning, inyo, sir. ASEC. Ay, magandang umaga Maricel and Ed. Good morning, sir. Magandang umaga sa sumusubaybay sa inyong programa. Sir, simulan na natin yung mangyayari dito sa NCR. Siyempre, Nako, sa dadami na Monday. yung mga papasok by Monday dahil GCQ na tayo. So, it seems na mukhang bawal pa rin po ang jeep, pero yung mga bus, pwede na. Paano po ba yung magiging panuntunan natin dito, sir? Ganito, no? Ang unang, from June 1st to June 21, ang tatakbo na muna is, of course, yung trains. So Okay. that includes LRT1, LRT2, MRT3, and EPNR, no? Then, meron tayong tinatawag na bus augmentation. Meaning yung hindi makakaya ng mga trains because of protocols, social standing, doon sila sa bus sasakay. So, yun. Then, yung P2P, point-to-point bus service, yung papayagan na rin tumakbo yun. O kasi point-to-point, mamomonitor Point to mo kung point, gaano oo. kadami yung passenger. Pero sir, Yes. tanungin ko lamang po yung doon sa train. Napag-usapan nga po namin kanina ni Bok, mga nasa 15% yung allowed na papasukin. Tama po ba? So paano po yung magiging sistema? Kasi usually sa atin, meron kang bibili ka ng ticket. card. Oo, kaya kung kung wala kang card, pwede kang magbayad ng cash diretso Cash. doon. Ano po? Sa toll. Pero paano yung magiging sistema nun, sir? Pipila ka, hanggang ilan lang yung pwedeng pumila, papasok dun sa loob, paano may improve o may implement yung social distancing? So, ganun pa rin, nakapila ka pagkuha ng ticket. Now, you'll be asked to, may choice ka, either you take the train or you take the bus. No? So, bababa ka rin sa platform, papunta rin sa bus stop. Yung kasing mga bus stops natin, ang mga terminals ng MRT ang ginagamit natin as bus stop. Okay. Pero, no sir, klaruhin ko lang po yun dun sa train mismo. Paano po natin may impose yung social distancing? I mean, will there be marks kung saan lang pwedeng tumayo yung mga passenger? Paano po? Oo. Yes. Yung kung saan sila dapat tumayo, yan. Properly marked yan. Even sa loob ng trains itself, properly marked kung saan ka pwedeng tumayo. Tapos yung upuan, may pagitan sa dalawang pasahero. That's beginning Monday na po, no? Beginning Monday na. Beginning Monday, So by yeah. Monday, may partial reopening na ng mga tren natin. MRT, LRT, LRT, MRT, PNR. and PNR. Paano yung disinfection nun? At the end of the route, there will be disinfected, meaning, say for example, MRT3, no? So doon sa may trinoma, dapat nililinis yun bago gamitin. Tapos at the end of the line, doon sa may Pasay, ganun din, lilinisin muna bago magsakay ng pasahero. Kasi sir, imagine ko sa estribo Nakahawa kasi hawak dun sa di estribo ba? Oh yeah, oo. Basta ang mangyayari dyan, wala na munang yung tinatawag natin nagpapalitan ng mukha, no? Pagka sumasakay sa train. So hindi muna natin papayagan yon.
Sir, inimagine ko lang po yung yung pila ng mga taong gustong pumasok doon sa MRT station dahil 'di ba, even before the COVID-19 that had already been a problem. If we're cutting it down to 15% capacity, that's going to be a big problem. Yes, kaya ang magpila niya, we expect na hanggang doon sa bangketa. Oo. Pababa sa bangketa. May mga marshal po tayo dyan. I mean, May people marshals who will yan. manage all of these. May transport marshals kami i-appoint to see to it na na-observe yung social distancing. Kasi na-imagine ko talagang yung spillover niyan. Kung dati naging Yes. spillover yan before COVID-19, Oo. with the cut in the capacity, talagang spill way over yan dun sa labas ng istasyon. Hanggang sa bangketa yan. And expect that for Monday. Sir, segue po kami dun sa bus kasi we were talking kanina to Sec. Lorenzana about the planned bus system. And we've also noticed na naglalagay na ng mga concrete barriers ang MMDA doon sa left side ng EDSA for the new bus lanes. Tell us po Yes. about this new idea on how we are going to change the way we use our buses. Well, at sa Lunes din yan, dapat mag-umpisa na yan. Ang ginawa natin, ilipat natin yung yellow lanes from right to left. Doon sa tabi na ng MRT line. I think this is also done in other countries. Pero sir, of course, Yes, the biggest question for a lot of people who have gotten used to riding on the right side sa bus lane, the yellow lane, paano ho pupunta doon sa kabila? Kasi that's may dalawang 5 option lanes. kami ni-introduce. Opo. One is through a footbridge. You will cross the footbridge. The length and entire width of EDSA by a footbridge or kung yun nga, yung sinasabi ng mga PWD saka elderly, mahirapan daw sila. So, pinag-uusapan namin ng MMDA na kung pwede yung pedestrian crossing. Of course, to reduce the risk na ma-run over yung mga pasahero, lalagyan natin mga safety features yun. Like, for example, traffic lights, rumble strips, yun. Sir, kasi yung una, sir, you're talking about the footbridge, that's infrastructure that you will have to build not Oo, unless yes, you're, oo. but of course, you also have the MRT stations, pero kukunti lamang yon and pwede nang gamitin yon kahit paano with just some modifications. Pero yung footbridge Yes, will oo. have to be built and that will take several weeks to months. So I suppose the most immediate solution to that would be yung pedestrian lanes. And is that what you're gonna do on Monday? Yes, yun ang pinakamadali. Nako, sir, edi paano yun? Yung mga magiging passenger ng bus, kailangan silang ma-advise na bawal basta-basta pumara ng mga bus everywhere. Kasi yun yung nakasanayan natin Dapat alam nila Kailangan sa na, kanto mo meron na mismo tayong mga bus stops. Doon lang kayo pwedeng sumakay. Meron na tayong designated bus stops. Hindi kagaya noon under old normal, the entire length of EDSA is a bus stop. Pero sir, ganito, would you have any idea how many pedestrian crossings we will put up for Monday and where these pedestrian crossings will be para alam ng mga tao kung saan sila dapat tumungo? Kung hindi kasi sir, alam mo, kung hindi, kahit saan Labo-labo yan, tatawid sir. yan. Initially, we have identified 16 bus stops 16. from Monumento hanggang doon sa Mall of Asia. Okay. And these are, I suppose, yung mga major, mga Quezon Avenue, Boni Cubao, Ave, Shaw, Yes. yan, yung mga major yan. Pero yung mga hindi major, yun ang kailangan malaman ng tao Like, saan pa ba? So, kailangan lang nila. Pero yung may mga MRT station, madali na yun Basta alam nila yung mga Kaya, MRT station, yun na yung gagawin nilang basis Yun nga yung mahirap, yung mga wala. Pero sir, kailangan yung tauhan ng Mahirap. tao yan dahil, alam mo, kailangan may mag-manage ng traffic Kasi hindi titigil yung Yes, traffic sa oo. EDSA. At saka sir, ang babait ng mga passenger We're closely coordinating with HPG, Highway Patrol Group ng PNP. Tapos meron din kami sariling tao actually, yung IAC. Yan, in tandem na isusupervise nila yung mga bus stops na yan. In effect, you will have pedestrian stops. Ibig sabihin, Yes. ititigil ng pulis, ng enforcer yung traffic.
traffic para tubuhin yung mga makatawid yung tao doon sa kabilang side ng EDSA. Yes, oo. Doon lang sila pwedeng sumakay. At doon sila lang sasakay. bababa. Merong gagawing platform doon maghahantay yung mga tao to board the bus. Pero sir, the platforms are not yet there. I mean, I've only seen the barriers so far. Pa lang, ang civil works actually, nag-umpisa pa lang last Tuesday. Kasi ang ginawa namin muna, ang hiram muna kami ng barrier sa mga tollways. Ano? Oh, yung mga concrete barriers. That will serve as barrier muna. So that will be replaced by a permanent barrier later. Then, maglalagay nga kami ng platform para sa mga pasahero habang naghahantay sila ng bus. Yung platform na yun, may cover yun para kung sakaling umulan o kaya mainit ang araw, nandun sila sa ilalim. Yes, sir. Pero sir, ang nakakatawa lang doon at least for the first few days, at least for the first few weeks, habang wala pa yung platform at yung infrastructure na yan, yung mga tao will be between the cars, waiting between the cars and the buses. Oo. At least medyo dapat nakakatakot po yun. At baka mag-spill over po yan. Pedestrian lane. Oo, At tayo least pa dapat naman magawa kagad ng pedestrian lane. Oo. Yun naman ang namin. And you know naman po, pag rush hour at maraming tao, nag-spill over from the bangketa. Yes. Ngayon, To kalsada. ngayon nasa gitna sila, so baka ang spillover nila is sa gitna. Totoo yan. That's why we'll have what you call these transport marshals to supervise them. Na wag silang bababa sa kalsada and tatawid lang sila pagka sinignal ng traffic enforcer na pwede silang tumawid. Sir, aside sa bus, isa dun sa mga papayagan, yung mga TNVS, tama po ba? Tsaka mga taxi, pwede na yan, sir? Sa phase 1, taxis and TNBS. Yes. Opo. Paano po yung magiging guidelines natin para dun sa mga taxi and TNVS? Hanggang ilan lang yung pwedeng sumakay? Although kanina parang nabanggit natin, 2 sa likod, baka pwede, no? Pero I mean, yung general guidelines, sir, paano? Well, ang general guidelines natin, since most of the TNBS are sedans, so ang pasahero niyan, sa harap, 2, no? Meaning driver at isang pasahero. Okay. Tapos sa likod, 2 rin. Yun. Pero- Bali 3 pasahero, isang driver. So required din sila, sir, na kumbaga maglagay ng harang, barrier. Oh yes, yung acetate, no? Yung sa driver side, no? And will this be cashless, sir? Will it be required to be a cashless payment system by Monday or hindi pa naman? We're asking them na dapat cashless system tayo, no? Sir, cash or cashless? Meaning, tawag ito, by use of beep card. Cashless. Cashless, opo. Yes, so para maiwasan nga yung transmission. Kasi, Kaya ba natin yun by Monday, sir? Tsaka sir, taxis walang ganun pa eh. Well, they have to install, no? Oo. Para mapayagan silang tumakbo. So kung wala sila nung cashless na payment, sir, hindi sila papayagan na bumiyahe by Hindi sila Monday? papayagan bumiyahe. Yes, so So Dapat kailangan i-test pala nila. maayos na rin ng mga taxi operators na maging cashless. Yes, oo. Parang magiging TNVS na rin yung mga taxi, sir. yes, oo. Medyo Ang pagkakaiba lang, sa PNBS may booking. Aha. Ang taxi pa yung flag wala. down. Oo, pero ganun din pala. Okay. Sir, if I may, I'd like to go back to the bus lane concept. What's the logic behind moving the bus lane from the right to the left? That's because of the intersections. No, malaking problema yan as far as headway of the bus are concerned. Pagka mayroong intersection, no, dahil kasi minsan padadaanin ba yung mga sasakyan na kakanan. So hihinto yung bus, matagal. Tapos minsan nakabara pa yung sasakyan. So yun nga, tatagal. Kasi ang requirement natin sa bus, dapat is able to negotiate the entire length of EDSA from Monumento down to Mall of Asia by at least 1 hour. At the most, 1 hour.
Well, I asked that, sir, kasi it will be a major rethinking of how Filipinos have been doing their mass transport. So marami siyang magiging adjustments and birth pains. So I'm wondering lang whether the benefits far outweigh the costs of the adjustment and the risk as well. Well, kinumpute naman namin yan, ano? And we made studies regarding that. And malaking problem, malaking diferensya as far as the benefit are concerned. Mas malaki yun. Kasi yun nga, in-imagine namin yung pagtawid lang ng tao Mahirap. Well, it is an extra effort. Not that they shouldn't make the effort, pero it will be an extra effort, and it will require enforcers to make sure that people do not take shortcuts kasi delikado. Yes, Hindi pa naman natin sa ganun. Mga shortcut. Sir, ito naman yung tungkol po sa airports. Kasi kagabi may nabanggit po si Secretary Tugade na mukhang dadagdagan daw yung mga gateway for international flights. So what will happen, sir? Ano-ano yung mga flights na ia-allow natin na pumasok na dito sa Pilipinas? Pinag-aaralan ng DOTR yan, ano? Kung ano ng mga flights. Pero ang sinabi ni Secretary, dadagdagan ng gateway, so it's not only NAIA, but also Clark and Cebu, no? Yung ganun. Bakit? Para may spread yun, yung flights na yan. Kasi kung magko-concentrate lang sa NAIA, mabubulunan yung NAIA. Kumbaga congested na yung NAIA, spread natin dun sa ibang mga ibang airport. Pero yun nga, sir, ano yung papayagan natin? Because under MECQ, ang pinapayagan lang naman natin ng mga international flights, well, for one, yung mga nagre-repatriate ng OFWs. Tama po ba? Ngayon, meron ba tayong idadagdag pa na international flights, sir? Meron yan sigurado. But then, ang protocol doon dapat has to be observed, ano? Dapat yung pasahero should have been pre-tested doon sa origin. Meaning, sir, i-open na natin yung airport doon sa mga biyahe from other countries? O wala pa naman tayo sa puntong gano'n? Limited pa rin? Limited. Oo. Limited to what, sir? Well, kasi marami pa rin namang bansa, no? Na nag-lockdown sila eh. So, hindi pa pinapayagan na lumabas ang mga tao sa kanilang lugar, ano? Papunta rito sa atin. Okay. Para mangyayari niya, dapat GCQ to GCQ yan. Pero that's domestic. Pag domestic flight, pwede na. Kung halimbawa galing sa GCQ to GCQ, papayagan na natin yun. Oh yes, papayagan na yun. Limited din. Oh, but sir, I'm trying to understand kung ano po yung limitation. Kasi kung halimbawa ako gusto kong bumiyahe papuntang Davao, will I be allowed to travel to Davao kasi gusto kong magbakasyon? Yung bakasyon, hindi mo na pwede yun under GCQ. Yeah, no? that's what I'm trying to clarify, sir. Pasyal yun eh. Wala ka namang gagawin sa Davao kundi mamasyal. Manahimik ka na lang muna sa bahay mo. No? Because it does not necessarily mean na pag GCQ na, so na libre na. No? May control pa rin. May control pa rin. Yung, like for example, dapat you belong to yung A4 na tinatawag, no? Allowed persons outside the residence. Tapos, yung pupuntahan mo, establishments na dineclare ng DTI na pwede na magbukas. Yung gano'n. So kung halimbawa, sir, babiyahe, yung yung inter-island na travel from one GCQ area to another GCQ area, para mapayagan kang makabili ng ticket for domestic flight, ano yung kailangan mong ipakita? Yung ID, for one, ID, no? Na Then proof rapid na pass. part ka ng A4. Oo, yes. Oo. So Sir, sir, one more sir, pero sa buses pa rin kasi I'm sure maraming concern dun sa transportation sa Monday. Have you been in touch with the bus companies? Ilang porsyento ng mga bus units ang lalabas by Monday and ano yung mga babiyahe? Would we have any information on that? Kasi I'm sure a lot of people are wondering, can they go to work on Monday and how do they go to work on Monday? So, ilang buses ang available at kailangan bang cashless din ng bus o pwedeng cash? Mga ganun po. Okay. Ilang bus ang available? Doon sa
train augmentation, naglaan kami ng 100 buses dyan. Ano? Tapos, yun, cashless transaction dapat yun. No? Ay, yung sir, envelope sir. na yan, Cashless transaction, paano po yan? Kailangan meron silang ano po, anong sistema yun? beep card. Beep card. Kailangan yung MRT beep card. Yes, pwede Tama ho. naman yun. Yung MRT beep card. Parang mangyayari niya parang Hong Kong. Yung octopus. So, kailangan may MRT beep card. Okay. Yes. Sige po. Sige po, gawan po. So, Then, of bus course, augmentation. On June 21st, yung pool na, lahat na ng bus na lalabas na, sa EDSA, we have assigned 550 units. Natatakbo dyan. So, it's down from around 2,800 Okay. units that before used to run just along EDSA. Yung 2,800 na yun actually is coming from as far as Angat, Probinsya. San Jose, probinsya na. Tapos Santa Maria, they will just end up in Monumento, no? Or East Avenue. Then the passenger will have to alight and transfer to itong bus na tumatakbo along EDSA. Parang hubs, may mga hubs na ano, Yes, titigil. oo, Okay. oo. Sir, yung 100 bus augmentation natin sa Monday, ito po'y ano lamang, from one point of EDSA to the other. Ibig sabihin, Yes, hindi lalabas ng oo, EDSA yan. oo. So, Oo, hindi tatawid ng, hindi pupunta Laguna, hindi pupunta ng, ano, Hindi. Hindi basta na. dyan lang sa Ano EDSA. lang yan. From Monumento, I suppose, to MOA? Mola Pesia. Okay. Balik-balik lang yan. Itong 100 buses. Pero kailangan ng beep cards. Yes, oo. Kung walang beep card, Hindi ka paano yun? makakabiyahe. Hindi ka Ganon. makakasakay. So, bibili lang sila doon sa MRT. Beep card. Oo. Di ba? Okay. Okay. Sige sir, maraming salamat po. Thank ASEC you, sir. Bert Swansing ng DOTR. Thank you po for joining us. Oh, good morning doon sa ating mga viewers, kina Rico Antonio Ragaas, Jessica Kahate Pica, pati na sa ating suki na Uy! si Jojit. Uy! Bumabait pa si Jojit. Binigyan kasi ng Grabe chicharon. talaga. Uy, teka lang. Birthday! Birthday pala ngayon ni Jojit. 45th birthday pala ni Jojit. Oh, happy birthday, happy birthday. Okay, happy birthday. Naway dumami yung chicharon mo sa buhay. Parang hindi ata. Humaba pa ang buhay mo para mabigyan mo kami ng mas Ayun. maraming chicharon. Ay! Mas okay. Okay. Walang bibitiw mga kapatid. Napapunaw ng usapang chicharon naman tayo. Magbabalik ang aming special coverage sa COVID-19 pandemic.
Nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Hindi pa papayagan ang pagbiyahe ng jeep at bus sa Metro Manila. Well, actually yung jeep, kahit pa isa-ilalim na ito sa General Community Quarantine. Yung bus, papayagan na raw, sabi Pero ni limited lang. First 100 muna. Kaya ang ilang kapatid nating papasok sa trabaho, posibleng mapilitang mag-taxi o kaya ay mag-grab. Hindi po yung grab delivery. Pero kakayanin naman kaya ng mga kapatid natin ng pamasahe. Sa punto pong ito, makakausap po natin si Grab PH spokesperson Nika Hosaka. Good morning po. Magandang umaga po. Good morning, Sir Ed and Ma'am Marcel. Good morning. Good morning, Good ma'am. morning, ma'am. Ma'am, we just guested kanina si Secretary Lorenzana and we were talking about what happens on Monday. We understand na yung mga TNVS papayagan na po on Monday as well as yung mga taxis pero kailangan daw cashless. So una-una po, is that correct? Have you been told about that and is that going to happen on Monday? Meron na pong Grab, hindi delivery, Grab services on Monday at ready na po ba ang systems? Yes, that's correct po, no? Even as early as a few weeks ago, no, we were already in coordination po with the DOTR and the LTFRB. And the LTFRB also released their memorandum circular. This was released, if I'm not mistaken, around May 14. And naka-indicate naman po talaga doon yung mandatory cashless payments or contactless payments. And we've been preparing for that. Kung sa bagay may existing na naman pwede naman talaga na credit card na doon sa Grab. Yes, that's correct. Paano? So, hindi May na- ginagawa? Ginagawa? Pag nagbubook ka, di ba, nakalagay lang doon kung magkano yung babayaran, tapos naka-record sa kanila yung card number mo para i-deduct nila. Hindi ako nag-credit card eh. Oo. So, hindi Opo, masyadong... Oo, may Akala ko may payment ginaganon options na po yan. sa supermarket. Hindi. Hindi mo isaswipe. Parang may Ayun, swipe. naka-record na doon. Pero, ma'am, how will it affect the fare po doon sa mga TNVS? For example, sa inyo po sa Grab, kasi medyo matagal no? Bago magre-resume yung operation ng mga Grab drivers ng TNVS. So how will it affect po yung presyo ng pasahe? So ngayon po, the fare will still be the same because tayo po ay mandated to follow the fare matrix of the Okay. LTFRB. So same So sa ngayon matrix. po, sa ngayon po tayo ay magko-comply pa rin po doon sa prescribed na fare matrix. Paano yung pag-disinfect? Opo, ito pong mga required ng LTFRB na disinfection and meron din po tayo nag-train na po tayo ng mga partner drivers natin and nagpamigay na rin tayo ng mga safety kits. Sa ngayon po, ito po ay lahat to be shouldered by Grab. Yung cost po ng disinfection. Wala pa naman pong decision ang LTFRB doon sa any additional cost that can be charged. So as of now, it's all shouldered by Grab po. Pero, ma'am, gaano ba kadami yung mga TNVS natin, yung mga Grab drivers natin nationwide and considering na, limited pa rin naman because of the quarantine, ilan lang yung papayagan natin na makabiyahe? Lilimitahan din ba yan? Right now po kasi, we have it within Metro Manila, meron po tayo na around 40 to 45,000. But because of the requirements of the LTFRB, ang ginagawa po natin, we are training in batches. Ito pong mga drivers, meron tayong virtual training, meron tayong pinamimigay nga po na safety kit sa kanila. And so far, we've already trained 10,000. Tapos meron po tayong panibagong batch ulit na iti-train. We will deploy them gradually as soon as matapos po nila yung kanilang training and ma-install po nila yung kinakailangan na safety barriers sa TNVS units nila. Yes, ma'am. So how will you choose kung sino yung mauuna na dapat na i-train and may installan? Lahat po ito actually ay based on scheduling, no? Naglabas po tayo ng communication sa ating mga
driver partners last month, no weeks ago, para nga po in anticipation of this resumption of our services. And kung sino po yung mga nakasign up na at nakaschedule na para sa kanilang training, yun po yung mga nauunang i-deploy. Kasi part po ito ng requirements ng LTFRB at ng DOTR, kinakailangan po munang mag-install ng safety barrier dun sa driver seat. Ma'am, so by Monday, more or less, how many drivers are you going to be able to deploy in Metro Manila? By Monday po, we are looking at probably between 10 to 20,000. Okay. Okay. So around 10 to 20,000 in Metro Manila, all cashless. Ibig Yes. sabihin yan po, credit card lamang or is there any other way? Ang ating pong cashless payment, pwede pong through GrabPay, which is already in the app naman. Makikita po yan ng mga passengers natin dun sa payment options nila. Kung wala po silang GrabPay wallet, pwede rin po via credit card. They just need to enroll it. And may mga open na rin po to load the GrabPay wallet. They can load it in 7-Eleven partners, for example. So, andun po lahat ng kanilang options. Okay. Kasi kung kailangan ngayon pa lang na weekend, ayusin na ng mga taong balak mag-grab yung kanilang mga mag-register kailangan na sila. mga kailangang sistema kasi alam man dun sa Grab pa mismo pag naka-ano na siya naghanap ng Grab driver saka pala mag-register eh. Yes, that's correct. Actually po, that's why when we started discussing po, coordinating with the LTFRB, nag-release na rin po tayo ng notice and information to the users because it was stated nga po in their MC, which was released a few weeks ago, na mandatory na po siya. So we will continue that po, educating the users and notifying them sa mga bago po nating safety protocol. Yung Grab Pay po parang debit card ba yan? It's something that you load kahit wala kang credit card? GrabPay po we are actually a holder of a BSP e-money license. It works po as yun po, electronic money po siya, para po siyang electronic wallet, and it can be loaded using your credit card. Pwede rin po siyang through debit card, and it can Okay. also be loaded nga po in physical branches. Well, I asked that kasi maraming Pilipino po walang credit card eh. So they will Yeah. have to That's look for a correct. way to pay. Yes, tama po yan. Actually, ang mga nakikita nga po natin right now, siguro po in the country, there's only less than 10% of the population na may credit card. Ayun. And we acknowledge this. So hindi po credit card ang only means of payment natin. Yun nga po, meron po silang mga physical na stores kung saan pwede magpa-load. Pwede rin nga po yung through online banking po, or pwede rin sa ATM. So, pwedeng yung debit card mo, ang gamitin mo pang load ng Grab wallet. Yes. Yung debit card Yes, po, yung that's ATM, yung correct. simpleng ATM. Hindi kailangan ng credit card. Pwedeng yung ATM ninyo na card, basta may ATM kayo, yun ang ipang-load ninyo dun sa Yeah. Grab wallet. Yes Yung po, online tama po yan. transfer. That's correct. Kasi maraming may ATM eh, pero kokote ang Walang may credit card. Right. Yes, tama po yan. Ma'am, any safety reminders para po dun sa mga passengers ng Grab? I understand, dalawa lang yung pwedeng sumakay sa likod, isa sa harap. Ano pa, ma'am? Correct po. That's correct. Ito po, natin, pagsunod nga po sa mandato ng LTFRB and ng IATF na rin, we remind all the passengers, unang-una po, ang no mask, no ride policy ng Okay. LTFRB at ng DOTR. And kinakailangan nga po, ang number of passengers natin ay limitado lamang sa 2 na nakaupo sa likod at isa nga po sa harap. And ito pong pagsunod natin na ito will actually justify po ang ating mga driver kung hindi po nakasunod ang passenger, maaari po silang mag-cancel. And at the same time, in that same way, ang ating pong passengers, kapag po sila ay naka-book ng driver at ang driver naman po ay walang mask,
maaari din po nilang i-cancel ito at sila po ay mabibigyan ng panibagong sasakyan or driver. We encourage everyone po to observe these safety protocols because while we want din po to serve already our passengers, lalo na po yung mga nangangailangan nga ng transportation as we shift to GCQ, we want to be able to do it safely and to prioritize yung health of the community. So yun lang din po, and as mentioned earlier, also the cashless payment. Atin naman pong mga driver partners, patuloy po ang ating pagbigay ng reminders at ng safety kits sa kanila. Kinakailangan po natin ang regular na pag-disinfect, pagsuot ng mask, and yung pagkabit po ng ating safety barrier. Ma'am, yung sinasabi po ninyo, 10 to 20,000 units yung expected na babalik by Monday. Kailan po natin naasahan yung 100% of the Grab units na back to operation? Okay, ang atin pong inaasahan dyan, as long as complete nga po itong ating mga trainings, in 2 to 3 weeks po, we will most likely be able to see all of the 100% na po ng mga partners natin on the road. Ma'am, meron bang surge charge pa rin? Kahit ano Actually po, tayo because at a time like this, na we understand nga po itong crisis, tayo po ay susunod sa LTFRB na fare matrix, pero tayo po ay maglalagay na rin ng self-imposed, bali Grab po ang nag-impose na yan, na cap sa ating surge of 1.5. Okay. So, ito po ay below what is allowed po by the LTFRB. Kasi baka mag-traffic nga sa Monday eh. Oo. Yeah. Okay. Ma'am Attorney Nika Hosaka, ang tagapagsalta po ng Grab. Ma'am, thank you for joining us today. Thank you, ma'am. Maraming salamat din po. Yan, 10 to 20,000 Grab units. Yung Per taxi kasi Monday. parang malabo pa rin ang taxi on Monday kasi Malabo kung cashless pa. ang kailangan na requirement ng cashless, ilang taxi ang may cashless system. Oo. At saka matatagalan pa nga yun. Kasi parang iniisip ko, ipe-prepare pa ng mga operator yung kung paano gagawin yung cashless. Kumbaga, gagayahin nila yung sistema ng TNVS eh. So medyo matagal pa. Puro TNVS po At muna yung tayo Grab kay kasi Monday. may built-in na sila na cashless system eh. So kung balak lang ninyo mag-Grab sa Monday, ay ngayong weekend pa lang po pag-aralan po ninyo kung paano magbayad ng cashless. Pwede mang online yan eh. Makikita rin naman nila yun eh. Pag dinownload nila yung app, makikita Ako, nila kailangan ko yung rin mga alamin kasi hindi ko pa options. nasubukan yan eh. Oo, makikita nila yung mga options if they want na i-register yung credit card nila para automatic na kapag ka nagbayad sila, kapag ka nagpabook sila, mag-a-appear na dun yung amount, tapos pipiliin lang nila yung option ng pagbabayad, mas madali na kung naka-record. Kung walang credit card, ayun nga, pwede tayong pumili ng ibang option. Debit card, yung ATM po ninyo. Debit card, Gawin po ninyo ng maaga yan. Huwag nyo pong gagawin sa Lunes pa lang kung kailan na kayo naghahanap ng masasakyan. Oo, late kayo pag sa Lunes na Kasi ginawa yan. matagal-tagal din gawin yan. Tsaka gusto mong manigurado na hindi mali yung ipapasok mo dahil siyempre pera mo yun eh. Right. Yun. Sige po. Higit 300 maliliit na private hospitals ang nanganganib na magsara ayon sa Private Hospitals Association of the Philippines. Hindi na raw kasi nila matustusan ang gastusin sa mga maliliit na ospital dahil sa delayed na payout claims ng PhilHealth. Kakaunti na lang din daw ang nagpupunta na mga non-COVID patients at nagpapabakuna dahil sa takot sa pandemic. Ang hiling po nila, ma-credit na lang ang private hospital sa mga probinsya bilang COVID-19 testing facilities. Panawagan din nila na magbitiw na si Health Secretary Francisco Duque III para magkaroon naman ng ibang pananaw pagdating sa COVID response. Wala pang pahayag dito si Duque. Gumaling na ang huling COVID-19 positive patient sa Benguet. Pinangunahan ni Governor Melchor Diclas ang send-off sa mag-amang pasyente na edad 79 at 46 anyos. Abril pa nang ma-confine sila sa Benguet General Hospital. Wala na ring aktibong COVID-19 case sa La Union. 17 sa mga naunang nagka-virus ay naka-recover na, habang 4 naman ang nasawi. Tuloy-tuloy po ang ating special coverage ng 1PH sa COVID-19 sa aming pagbabalik.
Pag-usapan pa rin po natin ang mga paghahanda para sa General Community Quarantine sa Metro Manila. Makakausap natin si DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Good morning, Yusek! Good morning po. Yes, good morning, Ed, at good morning, Maricel, right? Opo, yes sir. Sir, ano-ano po yung aasahan natin ng mga pagbabago by Monday na magiging under GCQ na ang Metro Manila? Well, again, let me just emphasize na the rule is still stay at home unless meron kayong essential service na gustong gawin sa labas, no? If you have something really important to, or you're going to work. But ang malaking pagbabago, I think, is yung pagbabalik ng ating public transportation. Meron na tayong LRT, MRT, PNR. Yun nga lang, may delay tayo sa mga bus and jeep. According to the Department of Transportation, ay kailangan na ayusin pa nila yung mga pamantayan because gusto nila na yung ating mga buses should only have one loading area, na lahat lang loading, walang unloading. And then may mga areas naman na for unloading para hindi magbuhol-buhol yung ating mga tao. And also, they are also doing the guidelines para dun sa 50% capacity ng ating mga bus and jeeps. So, I understand that they will hold the press conference later this afternoon para ipaalam sa taong bayan what to expect insofar as the transportation sector is concerned by June 1. Opo. Pero sir, yung mga quarantine passes, gagana pa rin ba yan ngayong GCQ na yung Metro Manila? Upon the advice yesterday of Secretary Eduardo Año, ay hindi na po natin i-require ang mga barangay quarantine passes precisely because gusto na natin mabuhay yung ating ekonomiya. We want to restart the economy. So if people, for example, want to go to the dentist, or to the doctor, or kung gustong ipagawa yung sasakyan, sa talyer, na we allow them already to operate, we want them to go there. No? But of course, minimum health standards must be applied. Kailangan may social distancing. They have to wear their face mask. The curfew will still be imposed from 8 o'clock in the evening to 5 o'clock. So, very cautious po approach natin. But I think we have to bite the bullet now. According to the New York Times article that came out yesterday, we have one of the toughest lockdowns in the world. So our economy has suffered enough already. I think we have to restart it slowly but surely so that we can embrace now the new normal. So ibig sabihin sir, pwede nang lumabas ng bahay kahit walang quarantine pass for as long as hindi ka kabilang dun sa mga senior citizen at yung mga bata? Yes, and yung senior citizens naman, if they will access essential services, allowed naman sila, no? So long as na, moving forward kasi Maricel, it's now, the cooperation of the public is now very, very important. Self-discipline. Kasi I think government, having read the article this morning, I think government has done all that it can to impose order in society. But pag nagbukas na po talaga yung ekonomiya natin, it's now individual responsibility that comes in. Ang pagbabago lamang is you cannot go out of Metro Manila without a travel authority. So, yung mga paglabas-labas ng Metro Manila will still be covered by the rules, which is kung wala kayong essential services or you are not going out of Metro Manila to do work, hindi po kayo papayagan unless you are a stranded individual. And if you are a stranded individual, a different set of rules will apply to you. Saan kukunin yung travel authority, sir? Ganito po yan. Again, if you are not allowed as an individual to go out of Metro Manila to do work, no, and you are a stranded individual, ang gagawin nyo is you go to the police station. Punta muna kayo sa municipal or city health office of your LGU, and then you apply for a medical clearance. Okay? The medical clearance is not a laboratory test. It is just a document which states na you were not in contact with a PUI, PUM, or any close contact with a COVID-positive individual. And then it will also state that you were under quarantine for 14 days. You stayed at home. And then once you have this health certificate, you can bring it to the PNP help desk in your nearest police station.
si Secretary Anyo has ordered all the police stations to establish their respective help desk. So there you apply for travel pass as a stranded individual in Metro Manila. And then you will receive your travel authority at ito na po yung ipapakita nyo sa lahat ng checkpoints na madadaanan nyo pauwi sa inyong home province. Sir, i-qualify lang natin yung yung sinong pwedeng lumabas at sinong hindi pwedeng lumabas. Do I understand it correctly na pag wala kang trabaho na pupuntahan, hindi ka pa rin pwede o hindi ka pa rin dapat lumabas? For example, mamamasyal o mamamasyal basically. In other words, Ang luho, you have to luxury. have some work to go to or some errand to do for you to go out. Is that the case? And will that be checked by the checkpoints? That's right. You have an errand to go to. Kasi, di ba, we already allowed, for example, insurance companies to operate, legal companies to operate. So if you need to talk to your lawyer because nag-resume na yung mga court, you can go. Ang naisip kasi namin, if you have a quarantine pass, magpapaalam ka pa sa barangay, ang dami pang issues. Di ba? It doesn't help. How can you restart the economy if people are at home? Okay, so if yun nga lang, it has to be an errand. It has to be something you need to do outside. Kasi if you can do it at home, why not? So if you can talk to your lawyer via Zoom, di ba? Why not do it via Zoom? Yeah, but of course, we understand every person has reason for going out. And hindi naman natin yan, Ed, mako-control kasi nga, as I said, individual responsibility na yan. So, we decided na quarantine pass would not be reasonable if we want to restart the economy. So we did that away. We did away with that. But if you are going outside of the Metro Manila, or for example, you're in Calabarzon and you want to move from Cavite to Laguna, you will have to show the purpose of your travel to the checkpoint. If it's work related, you will be allowed to move. But if not, you will not be allowed to move if you cannot show something, if you cannot prove that your movement is essential. Well, sir, that brings me to my next question. Ano po yung instructions ninyo dun sa mga checkpoint personnel ninyo come Monday? Ano yung parameters that they will have to work with, or what kind of documents will they have to look for them to allow people to pass through? Okay. We as you know, Ed, we have the Joint Task Force COVID Shield, which is led by Police Si General Lieutenant General Guillermo Eleazar. Meron na po silang what is called as the APOR list, or approved persons outside of residence, and they have one for GCQ and they have one for NECQ. So alam na po ng ating mga kapulisan yung list of industries allowed to operate. So all you need to do is to show a company ID or any document which shows that you are actually outside of residence for work purposes, and papadaanin po kayo. But just the same, yung movement of people outside of Metro Manila, as I said, is not allowed unless meron kayong travel authority to prove that you are a stranded individual. Sir, will you be reducing the number of checkpoints in Metro Manila? I think that's going to be the case. There will be a reduction of checkpoints, but there will be random checkpoints, meaning there are, during rush hour, probably we won't have checkpoints along EDSA, but there will be times pag maluwag, we will have random checkpoints placed there. No? And if there are checkpoints during rush hours, pag tumupod na, they will stop operation and let vehicles pass. And then pag lumawag uli, they will resume again. That's that I understand is the concept behind the random checkpoints that will be implemented by the Philippine National Police. Yes, sir. Kasi I can imagine you may have to reprioritize your personnel on Monday kasi daming babaguhin sa transportation sa Monday. For example, DOTR was telling us, ililipat na yung bus lanes from the right side to the left. So maglalagay ng mga pedestrian stops para itigil yung traffic. Tatauhan ng kailangan ng Hirap tao nun, dyan. sir, Yes, that's tama po kayo. I was just talking to the OTR this morning. June 21 will be the start of the operation of the buses and jeepneys because of adjustments that they will have to do
to enforce the 50% capacity of buses and to enforce social distancing in public transportation. So I understand they will hold a press conference later today or maybe tomorrow. Basta po, before June 1, everything will be clear. Yes, sir. No, before June 1, government will come out with comprehensive guidelines so that people will not be surprised Yes, sir. when they go to work on June 1. Yes, sir. Well, sabi sir sa amin kanina ni Bert Swansing, June 1, 100 buses to augment the LRT, MRT along EDSA. So, by Monday, may 100 bus na raw silang dadaan doon sa bagong yellow lane sa gilid ng MRT eh. So, medyo, baka may dry run nga sila ng weekend eh. Yes, I also heard about that last night. Pinaliwanag ni Secretary Tugade that there will be a bus augmentation system. So yun, that's very exciting. Even as the Exciting is DILG. quite a word. Exciting. Challenging. Ed, we live in interesting times. No? Oh, As the Chinese say. It's like a So, Chinese curse. So yun, sabi ko nga, ayokong pangunahan ng DOTR but they really have a lot on their plate. No? Kung kami sa DILG have a lot on their plate, madami rin sila. And it will take a very good communications plan to be able to relay this to the public para hindi sila mabulaga once the GCQ takes into effect. Yusek, kahapon, I understand nag-set po ng deadline ng DILG for the LGUs para mag-liquidate nung first tranche ng SAP. Ano na po yung nangyari doon? Kasi, sir, mag-June 1 na, GCQ na tayo, hindi pa yata nasisimulan yung second tranche. Yes po. Yan nga po yung minamadali namin. We have been meeting for the last 2 days with the DSWD to finalize the guidelines for the second tranche. We just received kasi the memo naman from the Office of the President to proceed with the second tranche. But ito kasing ating second tranche will be a bit different in the sense that the AFP and the TNT will now be deployed to assist in the hinterlands, in the geographically isolated areas, and even in the lowlands to assist in the actual distribution. And also, there will be an additional 5 million families that will be added to the list. And we are now validating this list to ensure na makasama sila doon sa second tranche of the social amelioration program. So, it looks like we're on track kasi majority of our countrymen, the poor families, were able to receive their SAP first tranche, first week of May. And each tranche is good for a month. Kaya nga medyo malaki yan, 8,000 no, dito sa Metro Manila because that's supposed to at least pay for your basic needs for a family of 4 or 5 for a month. So long as we can release the second tranche by the first week of June, I think we're on track. But, sir, gaano kadami na po dun sa LGU yung natapos na yung liquidation? I mean, ilang % pa yung hinihintay natin? Ganito po kasi, may mga quirks din po kasi dun sa liquidation process. Like, we discussed this with the DSWD yesterday. Ang kailangan kasi ng DSWD, hindi lang yung mga pangalan at yung mga pictures ng mga nakatanggap. Ang kailangan din nila ay comprehensive encoding of the SAC form. Which is 29 fields. So, if you are, for example, from Manila, the city of Manila, na merong population of million and a lot of people were recipients of the SAC form and are beneficiaries of the social amelioration program, just to encode that, lahat ng mga pangalan, plus yung kanilang address, plus yung kanilang mga family members, plus yung mga age, yung income, 29 nga po yan na fields na kailangan fill upan. Really takes a lot of time. So, kaya we're pushing them na sana matapos na nila kaagad para mai-submit na sa DSWD. Yung mga maliliit na bayan naman were able to finish immediately, but yung mga malalaki po talagang highly urbanized cities, you can just imagine the logistical requirements of encoding all of that data in an Excel sheet. So you would need a lot of people simultaneously encoding this information before it can be submitted to DSWD. Yes, sir. I understand kung gaano kakomplikado yung gagawin nilang liquidation. But ibig sabihin, hindi rin talaga na-meet yung deadline, 100% ng LGU because of these difficulties. Yes, Maricel, but you know, if
kung ilalagay mo naman yung sitwasyon mo sa LGU, no? And this is really a very challenging time in a local executive in the life of a local executive, kasi you're not just doing social amelioration or encoding. You're also doing lockdowns in specific areas. You're also doing contact tracing. You're also setting up your isolation facilities and monitoring them and making sure that the people there are in good hands. You're also doing the regular functions of the LGU. You're also doing quarantine implementation. Ang dami pong ginagawa, no? So the LGUs really have to do multitask. They should multitask at this time para lang ma-meet yung mga deadlines set by government, no? So hindi ko rin naman sila sinisisik if it's taking them a lot of time to liquidate. Mahirap po talaga ito. This is actually the first time any government in the world has gone through this, no? And itong social amelioration program is the largest financial assistance, cash assistance, that was ever mounted by the Republic of the Philippines since we were established in 1898. So, ibig sabihin, sir, by June na expected yung second tranche, no? Yes, tingin ko Opo. first week of June, kakayanin naman natin. Let's see. Pero, sir, doon pa rin sa SAP Part 2, may linaw na ba doon sa numbers? Is it 18 million plus 5 million? Or, kasi nung una napag-uusapan na baka bawasan yung 18 million dahil marami na naka-GCQ at magre-reprioritize doon sa mas naghigpit nung nakaraang mga linggo. Magbabago ho ba yung mga numbers? Are we looking at cutting down on the 18 million and adding to the 5 million or, any Yeah. adjustments? Alam mo talaga, Ed, yung mga itatanong, no? Yung mga mahirap na tanong. Naman, sir. Actually, meron na pong decision dyan. Unfortunately, hindi ko pa ma-share because a joint memorandum circular is now being circulated for signature of the various agencies. And I do not want to preempt also the Secretary of the SWD when he makes that announcement. So siguro, Ed, I'll defer a comment muna at Yes, this sir. time and defer to the Secretary of Social Welfare and Development. Yes, sir. Pero sir, as a matter of policy lang, are we reprioritizing? At least yun. Kumbaga, are we just adding on? Yes, we are reprioritizing. That was very clear in the memorandum of Executive Secretary Mitchell Dea to the various agencies implementing the SAP that there should be reprioritization of the second tranche of the social amelioration program. Okay, at least yun. May idea na tayo. Oo. Okay. Okay. Maraming salamat po sa inyo, Thank you, sir. DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Maraming salamat po. Parang delivery service ang gimmick sa relief operations ng isang ginang sa Tondo, Manila. Diretso na kasi sa bahay ng kabarangay ang paalmusal at grocery niya. Ba, masarap palang maging kapitbahay ito ah. Kilalanin natin ang nasa likod niyan na si Sol Mendoza. Magandang umaga sa iyo, Sol. Good morning. Sol, can you Good hear morning, us? ma'am. Naku, di ata tayo narinig. Di ata tayo naririnig. Good morning, ni Sol. ma'am. Opo, sir. Ma'am, good morning. Ma'am, can you hear us? Wala, hindi pa tayo naririnig ni Sol. Oh, tawagan mo si Joji Tarasega, baka kapitbahay. Si Joji na narinig sa kanya. Si Jojit pa rin talaga. Si Jojit, Taga birthday Tondo pa rin man din ni Oo, happy birthday birthday. pa man din Happy ni birthday. Jojit ngayon. No? Happy Teka, birthday. bago natin malimutan, yung sasabi ni, kasi yung huling tanong natin kay Yusek Malaya, kasi di ba ang sabi ng Pangulo, yung second part ng SAP, sana bibigyan ng priority yung mga nakaipit pa doon sa lockdowns tsaka ECQ. Babawasan na yung mga nasa GCQ. Yes. Yun ang original na 18 million eh. So yun nga, ang masasabi lang ni Yusek Malaya is that mukhang doon nga, yun nga mangyayari. Oo, pero hanggang ngayon wala pa silang final Wala pang number. numbers. No? Kasi Mukhang may number na, ayaw ayaw pa pa nila sabihin. Kasi natanong din natin si Secretary Roque about it. Ang sinasabi ni Spokes, parang yun nga, yung 12 million, yung manggagaling doon sa old list. Doon sa list na nabigyan doon sa first tranche. Kasi ito na daw yung validated niya. Plus, meron pang additional na 5 million. Parang yun yung kanilang working numbers. Ay, 18 plus 5.
Yung 12 plus 12. 5. Kasi 12 yung validated from the first tranche na pwede pa rin mabigyan for the nabawasan second nila. tranche. Parang may ganun na numbers na wino-work out pa. Nagkaroon Kaya sila lang, ng, parang nabawasan ng tao. may na-validate na sila, more on naka-focus na on ECQ areas na dineclare from May 1. Parang ganun yung nangyari. So, But then again, 17 hindi million na pa, lang. parang ganun yung lumalabas. But then, yun nga yung sinasabi nila, hindi pa kasi siya final. DSWD pa rin yung makakapag-announce kung ano yung pinakang final number natin at kung sino-sino yung mga target natin for Pero the kung second tama ang intindi tranche. ko sa mga interviews natin last week, dito rin sa programang ito, may first month pa na ihahabol na 5 million families. Yes, that's Remember for that? first tranche. Yes. I think it was this week that we did those interviews eh. Iba pa yun dun sa second month Iba pa. na dinagdag yung 5 million. Sa Kumbaga, first month, may additional 5 lang. million. No. Tama ka naman. Yung If I'm additional right, 5 million sa first tranche, kaya lang hindi nila naibigay doon sa na first hinahabol tranche. nila Kaya ngayon. kumbaga parang hinahabol na Na first part pa rin. First part pa rin. Pero parang lalabas na kasabay na siya ng second tranche. Parang ganun kasi hindi na ibigay sa first tranche. Well, actually, what I mean to ask is, yung 5 million ba yun na hindi pa nabibigyan, makakadalawang take ba sila? Yan ang hindi pa natin Kasi alam. kumbaga, ang sabi sa atin kasi this week, Oo. yung 5 million may first month yan, na Right, ihahabol. right. Oo. Mukhang sa usapan din natin kanina, meron din silang second month. Oo. Ayun lang. Hindi ko alam. Hindi pa natin alam. Yan yung kailangan maklaro ng DSWD. Huwag na paano kayo umasa mangyayari. para wala tayong disappointment. O, masaktan pa tayo eh. Hindi masakit sa loob. Pag dumating, Kasi hindi dumating pa na lang. clear. Oo. Actually, na-announce na nga nila na na-start na yung distribution ng second tranche. Well, By this week, kaso hindi natin. I asked about yung 5 million na dagdag na pamilya kung meron silang month 1 and month 2 kasi yung month 1 na 100 billion pesos naibigay na yun eh. Correct. That Ubus is na. really for the 18 million. Hindi naka-factor in doon yung 5 million na dinagdag. So, hindi ko alam kung talagang may budget silang iniisip for the 5 million na yun for the first month. Yun nga eh. Kung makakasama pa siya dun sa second half nung another 100 billion na allotted for 18 million para sa second tranche. Tingin ko, isang bagsakan na lang yung 5 million. Baka. Huwag lang kayo umasa kasi. Parang hindi kami disappoint. Andiyan naman si Sol. Sol Brightener Day, are you there? Sol minsan eh. Oo. Okay. Sol. Andiyan na ba siya? Wala pa. Meron pang mga technical problem dun sa sa connection para kay Sol. May briefing daw mamaya ang DOTR. So abangan po natin mamaya. I suppose we will get more details later on in the day sa DOTR. Para mas Dun klaro. Sa bus, sa tren, sa jeep, taxi, and TNVS. Mahalagang malaman po niyo yan bago matapos yung linggo para makapaghanda po kayo. Kung kayo'y lalabas ng bahay sa Lunes. Pero again community quarantine pa rin tayo. So kahit na medyo naging relax ng kaunti, meron pa rin mga limitation. Hindi pa rin pwedeng lumabas para lang sa luho. Kumbaga pag lalabas ka, either magtatrabaho ka or meron kang essentials, meron kang errands na kailangan gawin. Ako, bilang pag-cooperate na lang sa quarantine, di na lang ako lalabas ng bahay sa Lunes. Ala, yari ka. Bahala ka na sa Lunes. Ala, pag hindi lumabas. Yan si Ayan Ma'am na. Sol. Ma'am Sol, good morning po. Morning po. Ayun, nakita namin kayo sa video pero wala kayong audio kanina. Sayang ba? Oo nga. Oo nga po. Phone na lang. Apa. Ma'am, pakwento mo na. Ano yung anong inyong ginagawa? Ako po ay isang business owner po ng isang water station po. Water station. Apo. Opo, hindi, yung ginagawa po ninyong yung inyong ginagawa May ngayon delivery ka may raw, quarantine. Meron kayong Opo. parang outreach program na ginagawa para sa Opo. taong bayan. Bali po kasi yung meron po akong business, na-notice ko po na yung karamihan po sa mga bumibili is nung time na nitong pandemic po is lagi po silang dumadaing na wala po silang pera, walang pambayad. So sa makatwid po, para pong minsan nauutang na po yung tubig. So naisip ko po na na magbigay po ng kahit konting tulong since na blessed naman po tayo. So ayun po, nag-isip po ako ng paraan para po makapagbigay po ng kahit konting tulong po. Tapos po, with the help of my friends po, ayun po, nakalikom po ako ng pera
Kaya po nung nito pong pandemic po is nakapagbigay po tayo ng grocery package po sa 150 families po dito po sa barangay po namin. Tsaka parang namimigay pa kayo ng champurado ba yung pinapamigay niyo? Opo, Pinapanood ma'am. namin yung video, Opo. ma'am eh. Opo. Bali po kasi ma'am, umabot po kasi ng 28,000 po yung nalikom ko po na funds. Tapos syempre po sobra naman po yung pera, aanin ko naman po yung pera. Di ginawa ko po ma'am, is pinaluto ko po ng champorado. So yun po pinamigay po namin sa mga bahay-bahay po, kasama po yung mga kabataan po dito. Yun po. Para po lahat po ng funds is mabigay din po natin sa tao. Aside dun sa grocery. Okay si ma'am, no? Opo. May 26,000 ako. Ano nung gagawin ko sa 26,000? Ano? Ginawa ko ng champrado. Di ba? Ang galing ni ma'am. Kasi kung Bali yung ibang tira tao po yan, doon. anong gagawin ko sa 26,000? Ibubulsa ko na lang yan, may natira pa Bibili eh. ko bagong cellphone, di ba? Okay, okay yun po. Ma'am, anong barangay po yan? Nice. Dito po kami sa Barangay 150 po, Zone 13, Tondo, Manila po. Oh, So yung mga okay. taga-Tondo ang nakakain ng champorado ni Ma'am Sol. So ma'am, 150 families po yung binigay ng grocery packs. Ano yung laman ng grocery packs natin? Meron po tayong 2 kilos of rice po, tapos po meron pong canned goods, may noodles po, may chichirya po, and then may corned beef po. Kompleto na. Hanggang kailan? Social si ma'am, corned beef ha? Oo. siya- Hindi sardinas, siya I'm sorry. sardinas. Corned beef. Baka mamigay pa yan ng spam. Oh. Sana po Social. pag meron pong pero po ulit nag-donate po na mabuting loob para po i-distribute din po natin sa mga taong nangangailangan po. Hanggang kailan nyo plano, ma'am, na ituloy itong program ninyo? Ito pong program ko po, ma'am, is nag-last po ito nito pong April. So, bala ko po ulit bago tong matapos tong pandemic is maka-raise po ulit ako ng funds. And then kung ano po yung tulong pa po na maibibigay natin po dito sa mga kabarangay, isibibigay po natin. Ma'am, kung meron gustong tumulong sa inyo, mag-donate sa inyo, makisawsaw doon sa champurado ninyo, ano po yung, paano kayo makakontakt? Facebook po ba o ano? Po, kahit po sa Facebook na lang po, pwede po nila po akong message. Sol Mendoza po. Yun, para Sol sa Mendoza, mga kung may gusto mag-donate. gusto mag-donate dyan ng lugaw, champurado, ano man. o kung Samahan nyo gustong na ng tumulong, tuyo. o yun. Para masarap yung champorado with tuyo. Okay. Please. Ma'am, maraming salamat po. Thank you din Thank you po for your Thank efforts. you, Miss Sol. Favorite ko yun, champurado with tuyo. Champurado. Breakfast. Ay, naku. Yummy. Tapos, tuyo para may alat. Tapos champurado lagi ng asukal para matamis. Asukal. Gusto ko Di ba yung may asukal ng champurado? Oo, meron naman. Pero favorite ko yung yung masabaw sa gatas. Yung niluto May mo na gatas, siya ng oo, yan. champurado, tapos yung lalagyan mo pa ng evaporada sa ibabaw, tsaka mo kakainin ng hindi hinahalo with tuyo. I love it. Nagutom tuloy ako bigla. Ako, Ma'am Sol, okay, makinig dito. Si Jojit, ginaganyan niya, kaya tuloy nagpadala ng chicharon. Uy, grabe naman. Joke lang yun, okay. Bago po tayo magtapos, binabati natin si Romel Wanesa. Greetings din kina Marilyn Viernes at Darwin Maravilla Nebres. At yan po ang 2 oras ating talakayan ngayong umaga tungkol sa COVID-19 pandemic at Biyernes ngayon. Oo. Ano ibig sabihin yan? Happy weekend na. Happy weekend Tapos na. Monday, 2 araw na lang. GCQ Lunes. na. Ako po si Ed Linggao. At ako naman po si Maricel Halili. Tutok lang dito sa 1PH Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19. So stay safe and stay at home mga kapatid.
Magandang araw sa inyong lahat. Kayo 20 ay nakapag-comply sa required health certification mula sa LGU at DOH. Ayon kay Senador Bongo, marahil dahil sa kaibahan ng COVID-19, maari na ang mga nag-negative sa test ay magpositibo makalipas ang ilang araw. Kaya naman mahalagang sundin ng LGUs ang mga health protocols, gayon din sa mga health facilities ng bansa. Dapat anya na may kakayahan ang mga pasilidad na makapag-test, trace at makapaggamot ng mga pasyente na mayroong COVID-19. Binigyan din naman ni Executive Secretary Salvador Medialdea na sinisiguro ng BP2 Council na ang mga napauwi sa Leyte ay sumailalim sa protocols mula paalis hanggang sa makarating ng probinsya. Naniniwala naman po si Senator Bongo na mapapanatili pa rin ang independent foreign policy habang pinatatatag ang ugnayan sa ibang bansa. Ayon sa Senador, sa hakbang na ginagawa ni Pangulong Rodrigo Duterte, hindi lamang anya mapatatag nito ang relasyon sa Vietnam, kundi nagtutulungan rin ang mga bansa sa ASEAN region para labanan ng COVID-19. Dagdag pa ng Senador, isa sa mga mahalagang aspeto ng Philippine-Vietnam cooperation ay ang matagalang supply ng bigas sa mababang presyo. Bukod pa riyan, magpapaabot din ng tulong ang Vietnam sa Pilipinas pagdating sa mga supply ng medical equipment. Sinang-ayunan naman ni Senate Committee on Health and Demography, Senador Bongo, ang payag ni Pangulong Duterte na hindi muna papayagan ang muling pagbabalik ng physical classes hanggat walang bakuna. Anya, ayaw naman din sana maantala ang pag-aaral ng mga estudyante, ngunit sa ngayon, mas prioridad ang kaligtasan at kalusugan ng mga mag-aaral. Kaugnay riyan, nanawagan si Senador Bongo sa sektor ng edukasyon na magkaroon ng mga bagong pamamaraan sa pagtuturo, kasabay ang pagsunod sa physical distancing protocols at iba pang minimum health measures na ipinatutupad ng pamahalaan. Let's assess first what happens in the next coming days, no? Pag-aaralan muna natin dahil iba't ibang linggo, iba't ibang araw ay meron pong posibleng mangyari. Kahit ayaw nating maantala ang klase ng mga bata, importante po para sa akin yung safe po sila. Yan ang unang konsiderasyon natin, ang kalusugan ng ating mga anak. Opo, bago tayo tumungo sa ating diskusyon, nais po naming ipaabot ang aming pakikiramay sa buong pamilya ni Senator Joey Villanueva sa pagpanaw po ng kanyang kapatid na si Mayor Johnny Villanueva ng Bukawi, Bulacan. Nakikiramay po kami sa ngalan po ng People's Television Network. Samantala, mula sa studio, muli nating makakasama sa programa ang napakasipag po sa pagsiservisyo na si Joint Task Force Coronavirus Disease Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Eliazar. Magandang araw po at marami pong salamat muli sa pagpapaunlak nyo sa aming programa. Magandang araw, Yusek Raki, pati rin kay Sec Martin. Ganon din po sa lahat na nanonood at nakikinig sa inyong programa. Base po sa naging asyon ni Pangulong Duterte kagabi sa darating na June 1st po sa ilalim ng Metro Manila sa General Community Quarantine, paano ba ito pinaghahandaan ng PNP? At saka mas marami na po lalabas ng tao ngayon, sigurado po yun dahil papasok sa trabaho. Paano niyo po pinapaigting yung pagpapatupad ng mga guidelines para po dito sa pagpasok na nga po o pagpapairan ng GCQ? Tama po yun. Hindi naman po bago itong GCQ. Well, not in Metro Manila, but simula po nung May 1, marami tayong lugar outside of Metro Manila na na-downgrade na sa GCQ, pati na rin nung May 16 at this coming June nga, ito na ang Metro Manila. So basically, from the point of view of the law enforcement, alam po natin na mas marami ng industries ang permitted to operate. Consequently, mas maraming mga tao na lalabas na authorized at mga sakyan, lalo na dito sa atin sa mga highly urbanized areas. So ang gagawin po natin dyan, ang role pa rin natin is to see to it na only those authorized will be outside. At isa sa pwedeng tingnan natin dyan, yung mga checkpoint natin
patuloy pa rin po na magsasagawa tayo ng checkpoint operation lamang. Yan po ay modified na. Kagaya ng sinasabi nga ng ating SLG na si General Anyo at ang ating Chief PNP, Police General Archie Gamboa, ito po ay hindi na lahat ng sasakyan ay ating i-check. Kung hindi, pagdaan doon, kung depende sa discretion ng ating unit commanders in the ground, magche-check sila for a certain volume and then i-release nila. So, but just the same, properly pa rin po yung pag-check so that kung merong violation doon, ay sigurado po na huhulihin natin at sasampahan ng kaso. Dadagdagan din natin itong ating tinatawag na mobile checkpoint. Ito yung pinangunahan ng High Patrol Group na kung saan sa Oplan Habol at Oplan Sita nila, pwede sila mag-check ng mga sakyan. Depende sa discretion ng ating mga pulis, pwede magbawas tayo ng fixed checkpoint at mag-adjust tayo sa mga mobile checkpoint. At the same time, ito po mga permitted establishments na ay ating babantayan sa pakipagtulungan ng mga internal security officers and personnel ng mga establishmento na ito. And of course, itong curfew natin na mandated naman na itutuloy pa rin sa lahat ng level ng ating community quarantine ay patuloy na naandyan. Salamat sa ating mga LGUs. Opo, General, hindi natin maiiwasan na medyo may magtatanong, may malilito ng ilan sa ating mga kababayan dahil mula sa kanilang bahay, lalabas na po sila yung MCGCQ at saka yung GCQ. So, paano niyo po sisiguruduhin na mahigpit pa rin po na maipatutupad ang social distancing dun po sa mga pampublikong lugar? Yes, Yusa Kraki, kagaya ng banggit ko nga, ito po mga establishment kung saan permitted na mag-operate ay nakapaghanda po sila dyan at meron silang mga measures kung paano ma-observe itong physical distancing and other minimum requirements. At isa pa, alam po nila kung ilan lamang ang maximum number ng mga customer na pwedeng ipasok. Doon pa lang, malaking at magandang measure na siya. At sa loob, syempre, dapat sundin pa rin yung physical distancing. All of these things po ay pinagtutulong-tulungan ng ating pulis, ng ating LGU, at pati na rin po yung mga establishmento. Gusto ko po nating liwanagin na itong pagbaba ng antas ng ating community quarantine, lalo na po dito sa Metro Manila, hindi po ibig sabihin na to na authorized na tayo na mamasyal, na dalawin yung ating mga kaibigan at kamag-anak. Remember, yung pong mga apor na mga workers pa rin ang authorized na mag-cross ng mga borders dahil sila ay pupunta sa trabaho at uuwi. Doon po sa iba nating mga kababayan, pwede lang po kayong lumabas kung kayo po yung mag-a-avail ng mga goods and services provided by this permitted establishment, but basically within your locality. Hindi pa rin kayo dapat magkukross border like in Metro Manila, taga-Caloocan ka, mag-shopping ka sa Makati pa. Hindi po ganun yun. Basically, doon pa rin kayo sa lugar nyo. At yung mga control points natin or checkpoints, hindi rin po kayo i-allow na idaan doon kung kayo ay mamimili o mag-a-avail itong mga ito sa kabilang lugar pa. Opo, may katanungan po yung ating mga kasamahan sa trabaho at ganito rin po ang tanong ng ilang netizen. May tanong po si Joseph Morong ng GMA News, allowed ba daw po nga yung sinasabi nyo kanina, yung provincial bus na magbiyahe? Kasi may kailangan ipakita na dokumento at kung may kailangan pong ipakita ng dokumento or pass, saan po daw po pwedeng kunin yun? Opo, ang acting pong appropriate agencies like the OTR will be coming up through the IATF ng mga specific guidelines o ano po ba ito mga allowed na transportation. But basically, on reduced capacity, meron na pong public transportation. Ngayon po, mag-a-avail niyan, syempre, yung mga authorized persons pa rin. In the case of the workers, pupunta lang po kayo doon, even though magkukross ng border yan, kung meron naman kayong ID na nagpapatunay na kayo ay bahagi nung establishment na yun, allowed po kayo. Pero kung kayo naman po ay sinasabi nga natin, na lalabas lang dahil bibili ng mga essential goods and services, doon lang po kayo sa lugar nyo at hindi kayo dapat magkocross ng border, whether city, municipality, or provincial. Opo, linawin ko lang, General, para po sa kaalaman ng marami. Kung ako po, taga Quezon City, pero ang trabaho ko po ay nasa Makati. So, company ID lang po ipapakita ko at papayagan na po ako. Yusek Rocky, kahit nasa ECQ pa tayo, at naging MECQ ngayon at maging pagpunta natin sa GCQ, kung kayo po ay empleyado ng permitted industries, ID lang po ang kailangan dyan. But of course, in NCR, kung meron kayo rapid pass, better kasi mas madali. Kung meron kayong IATF card, maganda rin. Pero kung wala nun, basic ID na nagpapatunay na kayo ay empleyado ng isang permitted industry. Papunta sa bahay, papunta sa opisina at balikan, allowed po kayo nun.
Okay. Mula pa rin po kay Joseph Morong, General, kung may mga curfew pa rin po ba na kailangan para dun sa at kailangan pa rin ba daw po ng quarantine pass sa GCQ areas like Metro Manila? Ang una po niyang tanong kung iiral pa rin po daw yung curfew ngayon nasa GCQ tayo. Nakasaad po sa Omnibus Guidelines na mandated po yung curfew at napakaganda naman po ng napakabilis na reaksyon ng ating mga LGU, hindi lamang sa Metro Manila kundi sa lahat sa pagpapasa ng kanya-kanilang mga curfew at iyon po itutuloy pa rin nila. So, ang mga kababayan natin, dapat alam nyo po yung mga provision ng ordinansa ng curfew sa inyong lugar kasi yan po ay iba't iba sa ibang lugar. But basically, what is mandated is that meron tayong curfew for non-workers during nighttime. At yun po ay napakaganda at ang suggestion nga po namin sa ganang law enforcement, sana po kahit ma-lift ang quarantine natin at papunta na tayo sa at maging new normal habang wala pang vaccine na sinasabi ng ating presidente, malaking bagay po yung curfew dahil doon, pati na rin po yung iba nating mga intervention, nakita po natin na for the past 73 days nitong ating community quarantine